This is your new home speaking. I know you haven't moved in yet, but I need some favors. Could you dust the blinds? The dust makes me feel dusty. Also, we could save a lot of money if you bundled your home and car insurance with Geico. It's super easy to do online or over the phone. Last favor, when you move in, could you stick to one aesthetic? The last owner had a weird mix of floral wallpaper and nautical tchotchkes, and I can't have another identity crisis. Geico. For bundling made easy, go to geico.com today. Microban 24 protects against Staphylococcus aureus and Enterobacter aerogenes bacteria, but does not provide 24-hour protection against viruses. Every time you touch a surface, you leave behind bacteria. Use Microban 24 sanitizing spray to keep surfaces sanitized all day. Spray on hard surfaces to kill 99.9% of bacteria and viruses initially, including the virus that causes COVID-19. Microban 24 keeps killing bacteria for 24 hours, touch after touch. When used as directed, Microban 24, touch after touch, it doesn't give up. Scanning area for new recruits. I am Friday. If you are receiving this message, you have been selected as a recruit for the new Avengers Campus, where you can team up and sling webs on an adventure with Spider-Man, learn the mystic arts from Doctor Strange, and fuel up at PIM Test Kitchen. Your first mission, report to Avengers Campus. Heroes assemble at Avengers Campus, a new land now open in Disney California Adventure Park. Both ticket and park reservation required. Visit Disneyland.com for important details. Offering subject to capacity restrictions and change without notice.
please leave me alone. On God, you're pissing me off, please. About to send 3 snaps. One. Watch out, watch out. I just fucking... Nothing from behind. You gotta help. What the fuck? You can do that? That's cool. Oh, this guy is not even speaking English. Mic check. Mic check. Mic check. W gun, W gun. What the fuck? Behind me, behind me. So don't steal the gun, I need it. You're on. Thanks, Ben. And get it. You need the guns, get this one. I have one. These nuts made it, okay. Bounty target has been marked. Kill him. Gas is closing in. This guy does not know how to drive a heli. Hey, drop your money. Oh my god, come to roof. UAV overhead. No, bro. Target marked. Your team is KIA. It's up to you now. I dropped the one that got baited. Oh, he's in this. Yo, she sucks. Baka. I can't even buy loadout no more. Do you have people upstairs? Other people on roof. Loadout drop inbound. Enemy soldier incoming. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. Target marked. Send it. Expired. We lost the target. This is loader 2-0. Good copy. Fuck, otherwise squad wipe. Phone on everything on me. Okay, you. Everyone dies. Nice. This guy's a fake! Come back strong. That dope. Wow. Bitch.
In the back. Press a key. Everyone is in safe zone. Tagging armor. Yo, mic check. Yo, mic check. Mic check. Mic check. Hostile dropping into the area. What? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ano ka, Mike? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Why not try this place? Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Time to make. Clear to engage all targets. Supply box located. Move to secure. Just want to get a loadout. You guys want to get a loadout? Sure. Found some cash here. Plunder cash here. Plunder cash here. That cash is ours. Enemy UAV overhead. Plunder cash here. It's not enough. Bring the money here.
Ayun! Paring Jer! Low, low. Teka, may Hello? try nating invite din tong isa na to. May invite ako. Try ko invite. May invite pa kaya? Try ko to kung gusto niya. My chest. Nag-i-invite siya kanina eh. Chat-chat din. Gusto Sino? makipaglaro. Sino, Lods? Si Pretty Boy. Uy. Tropa ko tol. Ayos, ayos. Pabuhat mga Lods. Buhat Lods. Kakauwi mo Lods. Alang, Oh, Lods. okay na sana yung laro natin kung nagsasalita yung Patboy kanina. Si Jeff tol, yung isa yung si ano? Ano yung isa? Si Trash. Si Trash ba yung inisasalita? Hindi, yung Patboy yung hindi nagsasalita eh. Yung fuckboy pala. Baka mayayain. Sabi ko pera. Wala eh. Uy, wala, ayaw nito. Bet kayo kung meron. Ayaw din ito. Wala, invite ako pag meron. YSL. Chat ko lang to kung gusto niya. Cubs Mama. Kilala mo yun, di ba? Chat ko lang ng tropa. Sige. Si Pretty Boy. Uy. Tropa. Si Pretty Boy. Uy. Tropa. Si Pretty Boy. Uy. Tropa. Si Pretty Boy. Uy. Hindi naman play ito. Trio muna tayo. Bet ka muna tol, Jer. Wala Jer. Sige. Wala na. Bet. $420 ka Jer ah. 420? Eko. Nag-echo? Ako. Nice. Nag-echo ba ka? Sa monitor mo siguro, sa streaming. Sa speaker ba? Wala nang pumikap. Echo ako. Seller ko. Vaporub, andyan na. Isa. Do you have my Bix? Dala ko to sa... You got Mike ba? Yo, what's going on?
Oh, yo. Doing? Doing good, bro. Chilling. Oh, dang it. 420. Nalala ko sa Rebirth. 420. Sarap ng Red Horse kanina. Dinner ko na dito. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Introducing speech alert. Where are we going? The most natural sound. Oh, that's a prison drop all day. Oh yeah. Circle Fucking gonna be hard the dick. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Hard dick stuff, none of this tight pants stuff. Proceed to the safe zone. Reason? Circle would be the prison zone. The last one. Circle. Sayang ganyan din. Oh, there's too many too. Enemy spotted. Enemy marked. Target right here. Enemies in the area. Hey, I didn't know. Move it. Pwede China tol. Kalaban din dito. Mark the target. Eliminate the target with the AO. Nice one. One more in tower. Target right here. Oh, shit. Oh, Hi, guys. Yeah, bro. Tower. Gulag. If they survive, they can redeploy. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose,
you're done here. Binago nila yung drop. Time to earn your freedom, soldier. Drop it somewhere close to me. Lightness. Okay, can you? Oh, bro, I got one in here. They're RTB at this time. Ah, it's cracked. Let's go. Set command. It's reloading. Wait, wait, the fuck did I go? An idiot. Yeah. Fuck it. Yo, warm up. Warm up, bro. Come on. So let's make this short and sweet and figure out how to fix that. But before I do, Gago. Spanked. What? You Got good? spanked. We got spanked. It's just a warm up. Warm up, bro. It's a good excuse. How you doing, Biggs? Alright. How are you guys doing? firewall. You're gonna open up your Windows Defender firewall. When that opens up, you're going to click Advanced. And you're actually going to click on Outbound Rules. Then go over here and click New Rule. Click Program. Next. This program path, you're going to click Browse. If you notice, mine's already there, but essentially you're going to go to this PC, choose your C drive where your TC Helicon Go XLR. Installed, it has been installed. You're going to go there. Warm-up's done. Time to kick this off.
and then you can click OK and use your Go XLR app until they put out a patch. Get to the safe zone. Going back? Absolutely. Yo, there's too many, bro. It's like squad. What in here? What's guardian? Movement! All right, lads, let's get it done. Enemy soldier incoming. You eliminated the most wanted target. Good job. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Micah. Tanggaan yung dalawa eh. Oh shit! Helicopter. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Moving. Contact! Friendly UAV overhead. I'll go this way. Your teammate is redeploying. Stand by. Tuloy pa kayo dyan. Gas is inbound. Balak nyo, tol. Load out tayo, tol. Tayo din, tol. Tayo? Spy station identified. Kayo dyan. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Relocating. Movement. Moving. Target right here. Heading out. Spy station identified. Copy cash drop. Tayo, Jeff.
Ulat muna tayo. Sige. Ang pera. Wala ako dito. Gas station. Papa Digital. Ito siguro ito. Kunin ko tong bounty. Bounty contract identified. Nakamit si Papa Digital. Ano? Walang mark? See? Bounty target has been marked. Dito to. Meron. Sa akin. Para ko dyan. Walang baril to. Meron. Movement. Ilan yan, Lods? Dalawa. Contact! Sa taas na. Kamit si Papa Digital. Kaya marinig. Rinig mo kami tal? Rinig kita. Oo. Rinig mo. Kita mo sila. Binuhay yung kakampi. Ginamit yung pera mo. Mga squad pen. Wala. Contact! Down yung isa. Enemy UAV overhead. Taking fire! Sa likod yung isa. Lolo yung kayo isa. Late. Nice one. Nice Jer. Isa pa ba? What pa? Tatlo lang yan. Friendly loadout drop on the way. Loadout pa nga. Tama. Gas is moving in. New safe zone located. Dati po. Huwag ng langit. Ammunition tayo. Nabilihan dito. Sarap. Sa akin just Over this way. Ay, ano na? Yan ba tayo bibili? Set tayo tol. Enemy UAV overhead. Time's up. Objective failed. Sir. Papayara extra. Yan ang plates. Losing ground. Dito kanina yung bounty natin. Nagre-recon din. Moving. Sniper? Okay na.
tracked by an enemy team. Stay sharp. Yung blue pin, may sniper doon. Kanina. Ah. Vendor here. Moving. Movement. Disregard blast. Contact. Nasa, ano, nasa bar. Ay, patay? Pinatay mo? Laban na tayo. Contact. Ano isa? Got him. Nice. Kaya yun pumatay? Ba? Meron pa to, may sniper. Okay, may sniper. House. Wait, na dito. Nice. Team wipe. Guys, malapit na sila sa akin ha. Pakitingin. Oh shit. Copy. Magagaling siguro sa, ano yan, sa prison. Oh, prison eh. Tatlo na, tatlo. Ghost. Ito. Enemy spotted. Oh shit, Down yung isa. Meron pa sa left ha. Oh shit. Ah, tangina. Likuran na ako. Ah shit. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Nandito pala to, sa harap ko. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Diyan pa rin sila. Andito. Ito pa. Kuha lang ako baril ko dito sa ano. Diyan ka lang. Diba? Oh shit. Ay putang ina mo. Nasa taas ka? Oo. Oh fuck. Meron pa pala yung sa kanan. Punta na ako. Advance na ako. Teammates in the Gulag. If they survive, they can redeploy. Marking supply run contract. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy UAV overhead. Target here. Don't have long. Enemy UAV overhead. Ay Your teammate got a putagis. proper sorting. We're sending them home. Sana yung king Loaded pin dito. ako. What's left? Get it done. Puro selfie ha. Loot na lang ako. Polluted eh. Taton. Pin ng isang ano, buy Kailan sa station. kabila. Ito. There's an aid station. Got gas moving in. Aid station marked. Enemy UAV overhead. Uy. Wala nang tingin-tingin. Diretso na. Punta lang ako sa bangko.
Parang hindi pa Wala na si Batman. Parang hindi pa fully looted dun sa ano eh. Sa pinanggalingan ko kanina, itutuloy ko mamaya. Ay, mayroon pa palang ano. Contract's done. Your payout limit has increased. Nice. Nabutan mo? Nice. Dropping into the AO. Naglo-loadout dito ah. SMG here. Check your fire! Enemy UAV overhead. Dyan. Puta, ang dami. Dalawa. Shit. Buy station identified. Got gas inbound. Safe zone relocated. Natin yung Sa bar. Tara. Enemy marked. Mental. Enemy soldier incoming. Shit, one dito lang. Unloads. Slow. Movement! Here, gas out! I've got you! Puta, may namunti ka. Body armor's here. Time station ulit. Ah, dito ba? Buy station identified. Walang tambay dito. Gas is inbound. May truck pa oh. Wala ba yung kanina? Taking fire! We need to do this. I'm ping. Lang ah. Baka may kasama. I've got you! Here, gas out! Dito yung sniper din. Oh shit. Hostile dropping into the area. Watch the skies. I'm taking fire! Tawag yung slow. Puta na may. May tawag dyan. Wala. May sniper lang. Meron sa likod yata eh. Paras sila. Enemy precision airstrike. Take cover. Enemies here. Enemies here. Enemy spotted. Enemies here. Enemies here. Nandito ba? Bili tal. Bumili. Oo. Bumili.
Utragis! Ano pala yung gas? Dami pa rin ang putang ina. Grabe naman. Hinanggan lang ako nito. Ay, tangina. Meron dito. Dalawa. Mayroon pa sa kanan mo. Andito. I'll go this way. Sobrang yata ako sa kape. Na lakas ng nginig ng kamay ko. Not dead yet. Kasi yung kanina dyan eh. Meron dyan sa harapan mo ha. Meron dyan sa harapan mo. Pilihan kalau tuh. Apalah itu. Diyan ka na lang sa sasakyan. Iya rin. Ikot-ikot ka na lang. Oo nga. Tayo nga ng mga gago na lang. Ayos pa naman yung pwesto mo eh. Mayroon sa kaliwa, mayroon sa kanan. Yeah. Hold out ka na. Meron ba? Kaya. Gamitin mo yan pang cover. What? Ang lakas naman yan, baril yan. Ay, taka. Cheater yan, cheater yan. Spectate mo, spectate natin. Oh, cheater. Oh, cheater. Spectate natin yan. Yeah, 40 kills. Ayun yung pumaril sa akin, handgun lang. Tapos truck pa yung gamit mo. Hindi, naka-parachute ako. Walang kawala yung ano ko. Kasi si Deberaj, di ba naka-truck siya? Oo. Tapos yan lang gamit niya. Oo, naka-truck siya. 40 kills? What the fuck? Oh. Tangin. Wow. Tapos kaagad oh. Cheater. Ang puta. Wow. Bak mo na. Bastokin natin. Yeah, Fuck you, bitch ass. You are so bad, man. You're a bitch. You're still a bitch. You're virgin. Go. You're still. Tangin. There's always one cheater. Fuck na tayo nun sana, oh. Panalo sana. Back mo. Quads na yan, no? Oo, Quads mo, quads yun. Kaya natin mag-invite. Baka meron na. Eto si Jason. Si maingay, oh.
Spunik. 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 Bet mo na yan. What's good, boy? Boy, yan. Tropa ko. Oy, boy. Gusto, boy? Ayos lang. Kanina ka ba tayo hinihintay, ah? Pausta din ako. May kasama din ako kasi kanina eh. Ah, kaya pala. Yo. Ano ka pa? Makita si Robot Ninja. Amen. Ano na lang. 4 games. Ganun. Sige, sir. Sige, tal. Ang ilang Robot Ninja. Cheater, tol. Tayo ng cheater. 40 kills. Sana all 40 kills. Kaya hanggang. Hanggang lang yun, ha? Oo, hanggang lang yun. Pistol pa gamit. Ano yun, yung bagong pistol ba yun? Siguro. Yung parang auto rin? Parang SMG na baril. Siguro. May bago ba ngayon? Yun lang. Yung pistol na parang ano rin, parang SMG ang dating eh. Hindi ko lang ang pangalan na. Salamat, Beraj. Beraj Carrion. Share the stream. Nag-update tong Windows eh. Sa akin din. Iba-iba yung settings ng ano ko. Yung XLR ko. Re-reset. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Reset. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Reset. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point. Saan tayo lahat? Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Inyo lang. Para scout. Title. Gas is contract mark. I'll take. We should drop there. May gas station Squad. na. Enemy soldier incoming. Clear to engage all targets. Andiyan na. Supply box ready for pickup. Saan, pre? Enang yan. Dali ako. Wow! Parang hilot ko, hindi ko nakita. Isa pa. Fight to earn redeployment. Down! Ha! Down dalaw, tol. Nice. Diba? Ha! You win this Ako. fight and you return to the front line. But if
If you lose, Isa pa eh. you're done here. Tol. You're a bitch. Stand by for redeployment. May isa pa tol siguro. Ay, lumampas pa ako. Dito tol. Wow! Let's go! Kasama niya. Oh, okay. Ilan Isa yan, na lads? tol. Ilan yan, lads? Isa? Isa na. Isa na lang. Oo. Tatlo. Nasa second floor? Oo. Yung kanina. Mabas ata. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammate stand by. What? Of course. I'm better than you. Time alive. Patay, Team patay. wipe. Nice. Wala na? Next objective located. Your teammate's done in. They're returning to base. Lang to. Hindi ko na-loot lahat eh. Pero. Buy station. Buy station. Ano na yung pera? Just inbound. Pera. Thank you. Saan ka pumunta sa ano? Tara. Oo. Dito lang ako. Tapos puntahan mo na siya. Hindi, siya na lang babagsak doon sana. Samahan kita, samahan kita. Load out tayo. Para siya ang babagsak doon sa ano. Load out tayo tol tapos huli natin. For that. Saan ko na lang yun pala. Pwede na palang dalawa eh. Kala ko hindi pa pwede. We're in safe zone. Watch for enemy. Galit mo dito sa taas. Sa taas pa, pucha. Ano? All supply boxes found. Solid work. Ah, dito ulit. Tara. May chopper dito sa ano? Punta ka dyan dito. Tapuntahan natin siya tol. Tara. Load out tayo. Bounty contract identified. I'll drive. Tao dyan siya tol. Sa akin, pre. Ikot natin. Meron. Isa. Movement. Moving here. Ito tol. Wala akong baril eh. Parang ako bigyan. Umano yata. Tumakbo yata eh. Nasa ground siya kanina. Ito tol. Baril. Here. Punta yata dito. Moving. Takot eh. Ay, siya yun. Yun pala. Siya pala eh. Bounty. Isa lang yan. Taas yun. Nasa taas yun. Oh, makyat. At mga kayo dito. May sasakyan parating. Tumatakbo pala yun. Oh, nandito lang. Tumalan. Movement. Movement.
Awalin pa ba natin? Ayun, hindi na? Tara na, loadout na tayo. Nabol ko to. Abol na tuloy. Okay. Pinch to. Wala. May stun ako dito, bro. Dito? Puta na, nandito. Tumakbo. Napin. Talita. Ay, isa to. Maketal? Okay, push natin, bro. Wait lang. Ready lang ako. Lupit naman yan. Uy, lupit naman yan. Patay tayong tatlo. Ay, hindi na pwede. Na-teamwork tayo dun ah. Ay, putang ina mo! 4. Probably namang shotgun yun. Okay, hello guys. For the users that Go XLR, it's not working, it's crashing on your Windows. You just have to your app, take your internet connection off from your computer, launch your app without internet. When it's launched, you make your settings. Ayun. You have to make this one. In the firewall, you have to block internet. From the application, so it's not gonna ask you for an update. It's the update who is making the crash, so when it's asking for the update, it's crashing. So you make this and everything is gonna be okay. I hope this helped you. You can subscribe, and yeah, thank you. I have Twitch in the description. Bye. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. On March 16th, 2021, 6 women were among the victims of a horrific shooting in Georgia. They were grandmothers, mothers, daughters, sisters, and Days. Years. In 1885, 28 Chinese Americans are Rock Springs, Wyoming. Stand by for deployment to the war zone. And scores killed by Russia. This is here if you need.
is approaching your position. Move to the safe zone. Kaya. Buy station naman dito eh. Vendor here, please goodbye. Vendor here, please goodbye. Good dito. That's our drop location. Be advised. Clear to engage on target. Movement. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mark the target. Ito. Mark the target. Sarap dyan. Meron sa akin? Sarap natin, sarap natin. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Isa lang ba yan? Squad tol. So ba yung nagbukas? Dito sa amin isa. Yun. Sa amin isa, yung isa nasa bus. Sige. Ilalim siguro yun. Isa natin tol nasa roof. Yan na. Meron pa isa, meron pa. Isa pa. Dalawa sila. Ano tol? Ano ko? Sige lang. Patay mo lang. Meron pa? Dalawa lang nakita ko eh. Dalawa yun nandun sa akin. Dalawa dahil sa amin din. Sino yun? Nagtapon ng basura. Ano basura? Ng grenade. So yun, bumasag. Hindi. Kalaban. There's an Your aid teammate has station been here. cleared for redeployment. Buy station identified. Nandun pa ba, pre? Oo, napatay niya din. Ay, dalawa pa siguro dito. Big sa amin. Oh, my selfie. I need a most wanted contract. Huwag na tol, lodo tayo tol, tara. Ammunition box ako. Station identified. Talo na. Tara. Coming. Blind dito rin sa baba. Tamban na. Diyan tol, lodo. Found a helo. Gagi. Gusto, man. Shit. Ha? Pick up nga sa helicopter. Right. Moving. Tiger. Buy station identified. Station ako dyan. Pick up, pre. Friendly loadout drop on the way. Ammunition box. Ginawa mo na. Mark some gear. Plunder cash here.
Coming. Bili ako ng... May plates kayo? Bili ako ng plates ko sa ano. Oo. Ako UAV. Hindi ka na lang UAV. Plates. Get that. Copper. Enemy kilo. Armor here. Kunin ko na pre. Pare. Uy. Umabog man. May C4? Linag yan? Oh, shit. Ay, ano dito tal? Armor here. Ito na yung gas. Target right here. Oh, tayo. Ako sa tower. Disregard blast. Ilan mo tol? Yung isa? Yan na yung ano. Tol mo isa eh. Okay, may kalaban tayo. Friendly UAV overhead. May kalaban ba dito? Wala. Disregard blast. Repositioning. Ito meron. Moving. Dami. Polluted. Parang nandiyan na yung gas. Skip tayo dito. Tayo dito tol. Copy your mark. Cancel that. Spy station identified. Is left or right? Depends on the phone. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Ay! Abot. Gas is moving in. New safe zone located. Help! Uy! Help! Damn it! Mother! Wala. Wala rin akong gas mask. Scout na pre. Teka lang tong pera na tong mga to. Pwede akong bumuhay ng isa. Your teammates were sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Binabaril ako. Tingin ko lang yung isa. Hindi. Una. Your teammates done in. They're returning to base. It's all up to you now. Go for the win. Supply box located. Move to secure. We've got gas moving in. Get to the safe zone.
objective located. Asya tayo. Pwede na isa ulit. Si Ikaw naglalaro sa ano niya? Yan. Naglalaro sa long game. Nagko-cross, pre. Ito, no? Unloads. Waypoint mark. Move. Objectives updated. Move to the next location. Oh, Ay. Enemy UAV overhead. Ang layo na naman ang scan. Mamamatay na naman sa Supply box is found. Solid work. Bagal na siguro to. Bagal na, di ba? Bilhin natin si ano. Bilhin natin si Daily Flight. Puno ng pera, pre. Uy, meron dito. Ah. Uy, ang ina. Dalawa. Lo. Mark niya. Mark. Sa buy station. Yaras niya. Sa likod. Sandwich tayo dito ah. Side, both side. Nice jam. Nice jam. Take them out and secure the cargo. Ayun na, nagre-revive dyan. Nice. Dali mo yan. Ang inang yan. Nagdali ka pa. Oo. Guys, ano, patay mo yung squad. Timingan pa tayo doon sa ano, buy station. Oh, dinala niyo ba ako, pre? Hindi kami umabot kasi na-delay kami doon sa pag ano. Find ka nga ng scav, pre. Magaling to. Wag dyan. Ayun, yan. Pwede yan. Ito yung ano, napatay. Nasa gulag. Ginulo pa kasi kami. Nasa taas. You're up, soldier. Sumobra ka. Sa left mo to. Likod mo. Yan, left ko yun. Next objective located. Oh shit. Ini-snipe ka o may kalaban dyan? Ay, hindi. Kalaban, pre. Helicopter. May kalaban? Di, meron kalaban, men. Di ko sure kung siya nakita ko nasa. Oh, check nyo na lang yung... Ayun. Titira na siya. Kung malayo yung kalaban, punta ako dyan. Wag na. Malapit, pre. Oh, sige. Rush na siya. Piling ko na lang kayo. Dito na. Ayun. Nabili naman ako isa eh. Kunin ko na yung isang, ano, may pangalawa pa naman eh, hindi pa naman huli. Huli na ba to? Huling box na ba to? Aid station marked. Basketball na to, pre. Digital. Ano mas malapit sa kaliwa? Aga pa. Every time, pre. Every time. And...
siya. Loadout ka pa nga dyan. Yan ka ba? May truck kanina dito eh. Tangina. Bumaba pala to. Patay ako, may kalaban dito. Parang nagpapalit-palitan lang ah. Inang. Isang squad yung nandun. Kahit saan may kalaban. Ang liit na kasi ng circle eh. Loadout na yan. Tapos na. Tapos na. Ang isang ano men? 2-5. 3-5. Pera. Lang ba? Kabila pa rin. Pre. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tangina mo. Panlot dito. Sa hill pre, sa hill. Off lang tayo. Ayun. Dalawa, dami. Ba yun? Sa akin, ayun. May puro. Ayan. Okay, sige boy. Sige. Next time na lang, next time. Yan. Okay, ang dami. Uy! Sorry, Pinas. Uy, Puki, ang dami. Yun! Volleyball! Sorry, Mac. Thank you, Papa Jeff. Hello, Daily. Hello, Ngabuto. Yun! Awi. Sorry, Spoo. Sorry, Spoo. You know. You know. Sorry, Spoo. I wanna see you.
Ay, nauna daw. Kanina, daming ini-invite, walang nagsisi-join. Isa lang ang ini-invite mo, ang dami nagsi-join. Baka connected yung isang in-invite mo eh. Connected sila sa ano, sa isa't isa. Ewan ko. Wala ba akong mic kanina nung naglalaro tayo? Meron. Kala ko na-mute ko yung mic ko sa buong game. Sinong nag-kick sa'yo? Di kita kinik. Sobra kasi kami. Nauna yung isa sa'yo, kaya... Sorry. Game. Let's do this. This is here. Copy. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Sa may dam tayo. Dam. Shout out Dexter. Basic. Tara na. Meron. Meron ba? Oh shit. Meron. Ayo. Uy, nasa lampasan ko. Naku, kala ko kakampi. Bakit tol?
Sinaksak ako sa lang, saka sa leeg. Heli. Ay, Sorry. Kala ko 1-2. wala akong baril. Enemy team is tracking your position. Anong walang Dal. baril? Uy, Leader. Plunder. Pucha. Gambar eh. Ito baril. UAV entering the AO. May tao pa dal sa taas. Yan. Deploying. Stand by. Saan yung baril? Taas sa akin. New objective identified. proceeding ako doon sa ano sa... Para sa Roger. Nice there. May isa pa sa labas, papasok mo siya. Contract update. Yan na. New objective Walang bala. Yan o. Down. Nice. Kilan. Down. Meron pa. Paket. Ang bala ko. Dito, bala. Pero dyan na. Dito na. Located a pistol. Dito. Dito. Ay, tanga lang yan. Ba't di nga napindot ko? Ay, napindot. Ay, man. Hindi na patay ka, sir? Oo, na yung sa Molotov. Yes, down ko siya. Down. Down ko siya, tol. Tara, lolo, tol. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Ay, apat pa pala. May ano, Lods. Invite ka namin, Lods. I-Dexter. Tara, lolo, tol. Have a fight here. You can always have a go at these bastards. Sunod ako dyan, boss ha. Give them some choice words or smash their mugs Ano with ba oil naman tayo? plates. How do I? Mali. Ay, daan pera. Tara kayo, mag-lobat Naku, kayo dito. hindi pala ako. Ano ako pupunta doon? Ang loadout na yan. Punta na lang ako dyan, boss ha. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Clear arms. Stand by for redeployment. Opening ammunition, tol. Patayin niya na lahat yung nandito. This is here. I got your airstrike. Nice na siya, no? Punta dyan, ano yung makapunta dyan? I'll drive. Ano punta dyan? Ako'y naliligaw. Pa-drop ako ng 300. Ano? Bigyan ako ng plates. Sorry boss, paano pumunta Objective dyan? updated. Secure that position. I'll drive. May tao dito, tol. Movement! Sa akin. May caster ka dyan.
Meron. Saan? Nasa baba pala yan, hayop. Saan? Sa taas. Sa fire station? Sa Marco. Oh, sa Marco. Ay, puta ka na. Fire station, ha? Doon? Target marked. Send it. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Contact. Enemies in the area. Nag-spread out sila. Wow! May talent. Enemies in the area. Tits! Pa-revive muna, Tits! Kasa ka? Ito ko! Parang alayo ng boses mo kasi. Boss, paano ka? Yung plato. Dito, Jer, may plato ka. Wala yung tower. Ay, nag-i-snipe pa rin sa bridge. UAV. Sa pinakababa ba kayo? Friendly UAV overhead. Oo. Ito, pera, Jer. Shotgun rounds marked. Kasat. Patay. Nice. Loadout drop headed your way. Uy, dito na! Dalawa! God damn it. Masarapan mismo? Saan? Safe Sarap. zone relocated. Oh, dito. Enemy UAV overhead. Mamatay ko lang. Dito, sa harapan mismo. Stun ako. Tangin na, dalawa. Dahil sa likod pa, tatlo. Stun ako. Total. Sandwich. Triangle. Are we done? Touch your teeth. Now. Okay, actual. Friendly UAV Send recon. overhead. Yun. Laban sila. Putang ina mo. Ay, may kalaban na rin, no?
Tuhod. Return to base for the debrief. Easy ka. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Buy station. Understood. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ayun na ba? Ayun na ba? Ayun na. Scavenger contract location. Vendor marked. I will use it. Type niya yung scab. Meron doon. Yan, meron. Eh. Ayaw ko pala. Meron. May nauna, boss. May nauna. Dito na lang, type nyo. May nauna na doon, boss. Saan tayo? Ida? Kayo, boss. Pero may nauna na doon. Ah. Tao din, tol. May tao din. Copy that. Tao din kanina. Bumaba. Dito tayo. Yan na lang. Helicopter? Fire station. Buwisit na helicopter yan. Lagi na lang namamatay. Inside man. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nawala si Daily Flight.
Get to work. Your teammate is redeploying. Stand by. Tao ba dito? Uy, sinong ano? Hindi easy yata. Try ko to ah. Okay, sige, lads. May tao. Tama ba? Meron. Hindi easy daw si ano. Beverage. Daily flight. Uy. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Kunin ba natin to? Sige. Alam ba? Baka mapapalayo na. Hindi ba tayo mapapalayo nito? Get to the target area. Tara na, doon na tayo. Tara. I will drive it. All right. Tracking contract objective. All right, passenger. Tapos, doon tayo. Stadium. Uy, ang dami ah. Isa lang yun! Oh, may kasunod na! Andiyan na, dalawa! Ayan. Isa pa. Ow. Dito na. Ang dami. Yan na. Fight to earn redeployment. Busit. Hindi ko tinamaan. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Tangina. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Talo. Ah, no! Fuck it. I'm driving. Sabi natin kayo ha. Ayan, may tumatawid sa kanan. Ayan.
Boss, paano ka ng Berta? Aid station here. Ay, ano yan? Ano pinapahanap bullets? Yung truck. Yun. Sa kaliwa mo! Rocket launcher ka pa. Yung plato. Sige. Yan, di mo na. Out of my way. I'll drive. Boss, pahanap ng King. King, Please. may scav din kung gusto mo eh. Scavenge up some gear. Affirm that. Ito, bili yan isa. Sige lads. Una mo na Sige lads. May spot pa kayo ano? Pa kayo dyan? Kay basic o... Kasama ba sila basic? Bet lang kayo pag may spot. Wag mo muna kunin ha. Sige lods. Dito muna ako. Where are you? Yan na. Ay. Saan ka? Sa baba? Second floor? Yan ka, sir. Ako na. Pwede mo yan. Yun. Welcome back. Thank you. Tayo mag-load out. Drop ko na ako dyan sa ano, scavenger. Kunin mo na, boss. Sige. Ay, sumusunod. UAV, popping UAV. Objectives update. Move to the next location. Friendly UAV overhead. Taas sa taas ko. Taas sa taas.
Uy. Contract complete. Oh, nandito na. Satchel dito. Oh shit. Dito na pala. Buhayin ka namin. Wala. Got gas inbound. Safe zone relocated. Uy. Ang inang yan nandito pala. Naka-loadout na rin. Paris. Utang ina yan, hindi ako makatama. Naka-loadout na din ito. Load. Taka, share nga muna. Wala siya na. Ito kayo isa. That's right. Pumasok. Ay, andyan na ba yung kasama natin, boss? Walang pumasok. Nasa ibang squad yata siya. Daily flight. Wala na siya, no? Si Jeff? Hindi pa nag-reply. Ano? Wala ba? Bakit lang?
na. Sige, Tanong angat ako lang sa ako. Hello, this is your apartment. I need some favors from you. Your cat keeps rubbing against the kitchen island, and I can't return the favor. Can you give her extra pets for me? After that, could you bundle your renters and car insurance with Geico? We could save money, and it's easy to do online. And one last thing. Could you leave the TV on during the day? I need to catch up on my soaps. Geico. For bundling made easy, go to geico.com today. Love getting prices that are lower May than low invite, on food that's fresher than fresh? Then shop at Ralph's. We give you more ways to save on the fresh you love with tools like the Ralph's app, where you can find Baka gustong personalized sumali ni coupons on top Koy. of weekly sales, giving you prices that are lower than the everyday low. Ralph's, fresh for everyone. Right. And right now, you'll find more ways to save when you buy 6 or more participating Ganun sale kumasi, items. Koy. You'll save 50 cents each with card. Ralph's, fresh for everyone. Nothing sounds quite like a dad's day at Lowe's. Like the DeWalt 20-volt Max brushless drill and driver kit for $99. And the Craftsman 3000 PSI gas pressure washer now $289. Give him the day he really wants. This Father's Day, let Dad loose at Lowe's. Home to any budget, home to any possibility. While supplies last, DeWalt drill kit offer valid 6/10 through 8/4. Craftsman gas pressure washer offer valid 6/10 through 6/23, U.S. only. Ay, tatlo pala sila. Pipihid. Sige boss, mamaya na. Wala eh. Sige, Lods. Sige, Lods. Tayo ba? Di ka na maglalaro?
Guys, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Anyone got a mic? I'll take it. Eyes on target. All right, lads, let's get it done. Supply box ready for pickup. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Objectives updated. Move to the next location. Moving out. Your teammates done in. They're returning to base. Objectives updated. Move to the next location. Aid station marked. Contract complete. All supply boxes located. Time's running out. Get to the target area. Gas is moving. Does anyone need this? Vendor here if you need equipment. I need Vendor here if you need equipment. Just want to have a loadout. For sure. Let's go. Plunder cash here. Steady charge. Body armor here. Body armor here. Loadout drop headed your way.
Wanna buy ammunition? Big caliber here. Time is up. Objective failed. Enemy UAV overhead. Eyes on target. Moving. You guys see someone in the police station? There was somebody firing from that direction. They could have been pushing this way or a different direction. Body armor here. Station. Oh, they're having a loadout. Body armor here. Down one. He's got a teammate reviving him. Yeah, I'm covering. Oh shit. I down him. Eyes on target. Plating up. Yeah, he's right there. He's right on my mark. Enemies in the area. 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 Contact. I got it. Coming. Stupid ass move. Teammate has entered the gulag. Surviving earns redeployment. Oh shit, there's one more. Loadout drop. What? Damn. You win this fight, you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Gave him a proper sword. Stand by for redeployment. And why is it so Got far? the shot, man. It's too far. Hot boy bullshit. Vehicle here. Your teammates Gonna get the done most it. wanted. They're returning to base. Oh shit. Yeah, somebody's got hacked. Get away from him. Teammates got their ass kicked. They're No way he lit you up like that in the car. It's all up to you now. Go for the win. Be on your ass too. Designated yourself as a most wanted Greedy target. bastard. Stay frosty. An enemy team is hunting you. Stay alert. What? Enemy UAV overhead. Don't have plates. One bullet. Gas is Dead. moving. Get away from that truck, bro. Oh, Jeez. Everywhere. jumping.
hot, bro. And everywhere. Let's go camping. Okay, head to this set of buildings. I doubt they've been picked yet. You're about to head out of zone. Which building? Oh, shit. I marked the vehicle. It's in an outcropping. I'm gonna stay here for now. I'll let you know when the gas starts. Alright. Well, you're good. You're well in zone. Yeah. As long as they don't shoot one more hit. Look, we got a quitter on the team. Good riddance is what I say. I'm most wanted and I'm hunted, being hunted. $30 seconds. 35 seconds. I want to bet somebody grabs a beat. I hope there's a loadout coming soon. 18 seconds. Head for target location. Ooh, so much shooting. Shit. They're probably coming from lumber. Oh, what? They hit us hard that time before safety door. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real.
warming up. Stand by for deployment. Move on my waypoint. Where we dropping? I think I already marked it. Train station? Yeah. Train. Train. Battle Royale. Gas is approaching. Anyone else got a mic? Going over there. Yeah. Enemy soldier incoming. On the field upgrade. Are you guys going for that scav or? Oh shit. They're having loadout? Oh, that's quick. Where you at? Oh, it's not enough. Ah, shit. There's 3 of them here. If you survive, you earn your freedom. You win this fight, you return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, soldier. I knew they were gonna come quickly. Wow. You're heading back to base. Holy shit. There's 3 of them in there, inside. Gee. Only hope. Yeah. To show you how easy it is to file a claim with Geico, we hired a Shakespearean actor. Oh, woe is me. Wherefore are thy claims help when I had a...
Fender bender. Pardon the interruption, but when you file a claim with Geico, your claims team will be in touch right away. But willest they forget about me later when thou needest updates? No. They'll always be there to, helpeth you out. Well, I suppose that I should bemoan something else, like my lactose intolerance. Whyest must Derry disagree with me so savagely? Geico. Great service without all the drama. What are you craving right now? Postmates can bring it to you within the hour from all the best restaurants in LA like Tokaya Organica, Howlin' Ray's, Sweetfin, and Alfred Coffee. So download the Postmates app for iOS or Android today for free. At Charmin, we heard you shouldn't talk about going to the bathroom in public, so we decided to sing about it. I love my Charmin Super Mega Rolling Rolls, yeah. Rolls last long, it's TP goals, yeah. Charmin's got 6 rolls in one, lasts forever on my buns. Only Super Mega when I'm cleaning. Charmin's got my booty believing. Charmin Super Mega Roll is 6 regular rolls in one. Enjoy the go with Charmin. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Get to the safe zone. You know, I got a mic. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Does anyone need this? I'll take. Easy, Mark. Contract. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. You're clear to engage all targets. You guys see the enemy? Just spin it. Gas mask.
Pero can someone buy an ammunition? Friendly UAV overhead. Ammunition box? Get to the safe zone. You buy an ammunition? Ammunition box? Ready? Alright. Let's go. Alright, best. Take a shotgun. Alright, best. There's someone in here. This building. There's one. Enemies in the area. Objective updated. Secure that position. Contact! Moving. Enemy UAV overhead. I'll drive. Alright, passenger. Take a shotgun. Planting Claymore. I'll drive. Set in waypoint. Recon intel secured. Solid work. Take a shotgun. Does anyone need this? Alright, passenger. Alright, passenger. I'll drive. Testing fine. Friendly loadout drop on the way. Hit!
maneuvering. Eyes on target. Marking rally point. Cancel that. Let's go to the loadout. Targeting me. I'll take it. Enemies in the area. Trophy system deployed. Enemies in the area! Gas is closing in. Get to the safe zone. Enemies in the area! I'm coming to get you. I'll find you. I'm coming to get you. I'm taking fire! Contact! Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Fight's kicking off. Get yourself sorted, you're up there. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom. Of course. Gave them a couple sorted. Stand by for redeployment. Did you guys kill them all? Still got my loadout. Tactical's here. Get my loadout back. Supply box located. Move to secure. Copy that. Contact! Teammates were sent to Gulag. They'll fight for us. I'm taking
see. The only hope. Nice. Station here. Aid station here. Aid station here.
team is hunting you. Stay alert. Enemy UAV overhead. Light vehicle Gas is here. moving. I'll drive. Get to the safe zone. All right, passenger. Rocky system deployed. Enemy UAV overhead. Rocky system deployed. Enemy soldier incoming. Aid station there. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. One two one two two six 2428. Kuha kayo pera. Nice! Ayun. Bili mo na. Bili mo. Huh? Ayun. Kuryente. Doon naglanding sa poste. Wow. Load out na? Hihi! I stand here. Try mo. Record natin. Naka-record. You're being recorded. For the highlight. Just for fun. Bakit natulog ako? Walang chance. At saka mabilis yun yung baril na yun. Still dead. So pag aim, mabilis eh. Snap eh. Patayin na yan. Dami yata kalaban ah. Saka dalang LMG pala hawak ko. What the fuck? Heavy lifter. Mabigat yan. I drop one. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Where you guys want to Where go? we going? Yeah, what's up? Not kind of. That's pretty far off, but I guess. Alright.
They got one squad. Somebody took scavenger. Located a supply box. Secure that position. Clear to engage all targets. Enemy UAV overhead. Oh, someone dropping here, right? Oh, on me. Two, they're all in there. I'm gonna crawl around the wall. Never mind. I'm coming for you. Alright, I'll call you. Watch out. There might be another one there. You good? No? Yeah, I think that was it. That's it? Just one? No, there's two. Yeah, I killed two of them. Oh, nice. There's one more by the scavenger. Yeah. Oh, yeah, I see it. Loot up a little, and then we'll go push him right now. Assault rifle here. I'll take that. Go push him. Assault rifle here. Gonna be around here somewhere. Right there. Down. There's more at the entrance. Down one. Oh shit, one more. Team wipe. Nice. Good shit. We'll get you back right now. I'm still in gulag. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. I got a muni box right here. Oh, got a muni box on me. If you guys want me to drop it, you want me to wait? Cool. Wait for NGA. I throw one here. Let me get that freaking box. You guys need any armor plates? Here we go. I think I'm good. Alright, we're doing good. Let's get it. Oh, he didn't have to come back, huh? Done the gulag. Let's see if I can make it. Oh. Watch out, guys. What's in there? I didn't make it. We'll get you back around. I'll get you back around. It's not over yet. We'll get him. You can still buy your release. Still loading. And then come back over here and we'll get a loadout. Cool. Got a satchel here. Armor's here. Thank you. You guys gonna take that satchel? Where are we buying the loadout? I'll get it right now. Yeah. Let's go to the one over there. Yeah, let's go get yeah, let's buy a loadout. I was gonna go right here if you guys want. We can go there. Yeah, wherever. Let's go to the next one. Go to the front one. You guys want to get that supply run? Yeah, go for it. Alright, we'll pick that up once we get loading. Shit, where is it? Oh shit. Oh shit, no, you can pick that up. Oh, it's on the top. What? Go there. Oh fuck, you're shooting at me. They're right in front over there. Oh, knocked me. He's cracked on the wall. Man. The blue, where you at? I'm reviving on. Yeah, get him. I've got you. I got it. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. I'll come back right now. Probably pushing or they're trying to gatekeep us. Gonna push to the I'm gonna see if I can line behind them and then we're gonna push them.
If we come back. They're here. They're here. I just hold. They can come back from the gulag. Shit. Yeah, they're here. I'm coming. Alright, so let me see if I can spot them. There's 3 of them. Oh, 4 of them. The whole squad. Should we... Looks like we should hold. Like, we can just drop that way. Go straight to the supply. Yeah. Fuck. Don't go back over there. Get a supply run if you can. Yeah. And after that, oh, there's another supply run on that right there. Grab it and see what, and I'll see if I can land back there in the next one. Alright. On there. Supply run contract identified. I know far, but fuck it, I'll get him back. Can actually revive one more. Oh, don't worry. There you go. Dinero. Thank you, sir. Is there another one around? You'll get the last person back. Oh, actually, I have enough to bring them back already. Yeah, we have mine. Let's I got it. There's someone in here. Just wanna eat up Get you over back here. real quick. Does anyone need this? Does anyone need this? I'm trying to regroup with you guys. Purple, land with them. Gonna take this bounty. Yeah, go for it. Bounty target is up. Let's get it done. I have. Drop headed your way. I have money. Oh shit! Get the nice, loadout, nice, get the nice. loadout. I got money too. Watch out from Oh my behind. god, you gotta be Oh fucking shit! kidding me. Bounty is right here. I think they're coming for it too. Might be two. Oh my god. Oh, you got it. Oh, nakasali din. Don't wanna be. Oh, tara. Wala si kan? Wala si Deb. Si Deberage. Daily flight, daily flight. Wala na Wala siya. si Dede. Wala na ito. Hindi na. May na ang ano niya. Kala ng mga cheater na magagyo, mananalo sila tol, no? Kaya nga eh. Dangin na, kala nung mga... Hindi, GG may na cheater doon. kami nakalaban, putang. Dami pa rin Pinatay cheater. siya ng camper, hayo, puta. Oo, pinatay ng camper, putang ina. Wala si Debraj? Kambal siya. GG mo na daw. Yeah, si Machu. Naglalalag daw siya. Hindi, si Machu. Chester nandito eh. Eh, sabi naman niya eh, ano naman daw eh. Mag-impake lang kami, sabi niya. Sige, babalik siya? kain na lang muna. Kaya kain na lang, kain na lang. Eh, Si Machu hindi na. Ay, invite natin Machu, kung invite gusto mo niya. pa rin. Kung wala siyang kasama. Hindi man... Teka Hindi mga nag-ano tol, si Machu kayo eh. muna. Mag-impake lang kami, sabi niya. Maglalayas na, nagbili. kasi paring chas eh. Oo, sinalize na tol, palaging nainom kasi. Ayun lang. Yung nakabalik si ano. Nakabalik na. Sino tol? Si Chess. Naayos na yung PC niya. Kabalik na. Balik na. Eh, na yun yung magbubuhat sa atin, ha? You know. Macho papi. Kapampangan din yan tol, si Machu. Walang Oh, yeah? mic, tol, walang mic. Oo, meron yan, meron. Pampangan din yan, Machu. Walang mic.
Emoji. Macho, nuwar na ka. Lo. Oh. Ayun. Yun, no? Ayun. Ayun, papi. Nanggagawan mo. Nanggagawan mo. Puta na idana, ba't makanyan ka? $24 kills? Cheater? Tagal na matay. Hindi, 28 kills na. 28 yung kanina. Yung kinalaban namin nila Daily Flight kanina, 40. Hindi lang niya pinapahalata eh. Hindi niya pinapalata eh. Nagsisensor-sensor pa kunwari ang Kunyaring nagsasensor. Wala naman na sa sensor, tapos biglang babaril. May madadown eh. Sinusugod niya. Ang layo sa mga kasama niya. Yung sensor niya long range. Buong map, siguro. Nakakasakop. Buong map nakakasakop. Sensor para sa buong map. Walang yung mga yan. Okay. Chicken ka na, Jer? Wala. Dami ding hacker. Ewan ko nga, bakit ang dami nga ngayon, tol? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Sang Chicken Joy. Chicken Joy. Papi, ping kayo papi. Ping lang kayo mga papis. Mga papis. Ping lang. Oh, sige. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Boneyard. Boneyard, sige. Boneyard. Boneyard. Warm up. Warm up. Recap muna tayo pagkatapos ng shit. Recap. Recap. Target identified. Slot the bastard.
Papayan nga eh. May pa-drop sa akin. Patay na yan. Ayan o, Ito, ayan o. ito. Dito. Okay. Ang lakas ng loob. Dalawa. Uy, down ako. Uy! Dalawa. Tatas, babaw. Basag. Hindi ko maakyat to. Down one. May isa pa sa taas. Tara. Ano na, may... Dalawa yan, Tal. Ingat lang. Aso. Wala di. Asa na. Saan pumunta? Saan pumunta ang Monggi? Ayun, ito. Basag na, pre. Sige na. Santiro na lang yan. Chicken bago. Pinaka-rooftop. Sige, Tal. Sige. Saglit. Patay. Nice one. May papunta sa amin. Yeah. Ay, gulat ako. Loadout ha. Oh, loadout na. Uy, dito Dahil ba? pera ni Jer. Ang ilang. Nice! Munti ka pa ako Nice one, Jer. natalo. Loadout na dito. Kasama niya yung bounty natin, nag-king no? Tara, loadout. Sino yung kapampangan sa inyo? Ilokano Kapampangan natin. Lain Sino? kapampangan Si- din yan, si... Multilingual. Ilokano Kapampangan no? Ilokano kapampangan na yan, pare. Ako, Tagalubaw. Yan na yung Ito may bounty. bala ako. Ilokano Kapampangan Panggalatot. Iba-iba na, tol. Di Yaman, mabenta. Di mo mababenta, ano? Maintindihan mo mulat, ano? Hindi, man. Walang bentahan. Sama na din natin yung Igorot Tal. Ako yung Ilokano yung misis ko eh. Sa ano? Sa Baguio? Sa Baguio. Ilokano. Tatay ko Ilokano Kapampangan. Yung nanay ko naman Igorot Panggalatot. Kaya... Hybrid. Hybrid. Very nice. May UAV ako. Uy, nagsabay pa tayo. Sabay ba? Oo. Nagsabay pa. Ay, oo. Ayos yan, super UAV ano? yan. Ayun no. Ring. Na-bounty back tayo ito. Kay Carlo, pamplate. Okay, pre. Ito. Ayun. Ito na, palapit na sa akin yung bounty ko, Tal. Copy, tol. Ayun na. Gatekeep natin. Okay. Tara. Nabang tibak tayo doon. Ayan na! Papi! Ay, Ay, lumaliwas sila. Kumanan pala. Basag. Ayun na, dalawa na yung gun ko. Sige, Tal, sige. Siya din ata eh. Siya din nga, hayop. Siya din, Tol, Umalis, siya din. dumaan lang. Wala na, Tol. Yan, nakasakay. Diyan na kasi yung dito. Magabang dito.
Raymond. Sa Burger Town. Copy. Gabang si Gago. Nagabang lang. Asian box ako. Copy. Anong may gusto? Ang dami. Shit. Nakabang. Nagabang lang yung mga idol. Nakabang dito. Sige, tayo, pre. Yan din yung ano? Dalawa dyan ah. Dalawa dyan. Inabangan din ako ng Tapos bounty. dalawa sa super. Sila rin. Oo, sila rin. Inang yan. Ayun. Dalawa. Down. Nice. Messenger. Pushing Sa ako. gas station, mayroon din. Meron dalawa sa gas. Dito. Lumipa na. Tataas sa tala. Nasa taas ako, tol. Sige. Yung bounty mo. Moving there. Teammate has been cleared for Ito, bounty. Target right here. Ay, Kukunin ng sasakyan. Vehicle marked. Uy, tang-inang dito na. Si Gago. Tang-inang camper to. Pinuntang ka, tol? Hindi tol, andun lang sa taas oh. Naka-PKM si Gago. nag-aabang ng ano. Down niya pare down ko. Nasa taas. Nice. Ilan ba Talagyan yan? ako sa first circle yan. Pinatay ko na pre. Patay na. Patay yung Reaper. Gagong putang ina. Mayroon dito sa loob. Isa. May loadout dito, may loadout. Diyan, Jer. Piling ko lang pala si ano. Saglit, bibili tayo dapat. Uy, na-down siya na. Ang circle to. Oo, nagas ako. Pre, papatay na ka pare. Papatay ka na pare. Gusto kong balikan yung hype. Tayo mo yung bounty. Ilang box? Dalawa, Ilang box Jer, tol? pasis, Jer, bibili ko Andito na to. na. Dalawa to, Jer. Diba? Bumaba yung bounty. Tal, bumaba yung bounty ah. Gilid. Copy, tol. Dito. Nakita ko. Ito na. Enemy trap tag. Naka-trophy. Sige, pare. Paril. Okay, loadout, pre. Loadout. Kaya naman magtago Gogos na ako. Sige, ghost na mo. Ako na mag-ghost naman ako. Nag-recta ghost na ako. May bumaril kanina sa akin eh. Andito na. Ay, bumili to, no? Bumili. Losing ground. Baka may bumalik dun sa loadout nila. Dalawang binili niya to, no? Uy! Ito ko. Sa likod Ano pa yun? yata. Nasa bubong. Doon sa pinanggalingan natin. Copy. Okay, tayo, tol. Down na yung sniper. Nice. Nice one. Meron pa. Fight and you return to the front line. But if you lose, Sana. Ay, no. May gulag ka pa, Jer, di ba? Meron pa. Sige, tol. Tulungan ko lang si Papi. Ito na. Andito, si Gatang Ina. Uy! Putang ina, sniper! Man! Oy, gago. Wow.
Wow. Parang cheater to ha, parang cheater to ha. Puta. Kalat ang hayop eh. Anak na ang teteng. Ilagas tayo nun ah. Yung kasama niya. Tangay lang yan. Tangina, masakit pa rin pala ngayon yung grow ngayon, no? Oo. Oo, ayos pa rin. Bakit tal? Masa ng putang yun ah. Ganyan na yung kalabang ko eh. Sa black na kotse siguro. Diyan na. Ayun na yung side mo. Nice. Arlen lang malakas. Wala pa. Tangin na. Alam na to, King. Alam na to, siyempre. King. Ayun, pwede doon ma. Ano ata doon mo kay Tat? Kinuha. Yung truck tal, kinuha. Tangin na. Ito na lang kunin mo, ayan. Sabi ng kalaban eh, alam na. Sabi niya rin niya. Alam ko na kukunin mo. Putang yan, tignan mo ginawa nila. Ang klaseng truck yan. Tangina, 50-50 pa ata yung truck mo tol. Pa yata ito, tol. The tower, yung ano ah. Ingat lang, baka may nagkakab na dyan ah. Alam na. Ano pa ba? Sabay may bagong truck dito tal. May bagong truck. Brand new. Uy! Putang ina! Uy! Ang inang camper oh. Tangin lang yan. Putang ina mga to. Ang inang mga camper to. Boss, Ikaw lang malakas. All by myself. In-invite kayo ni Ikaw? Oo. Target practice while you can with some boys.
Warm up done. Time to kick this off. Ah. Saan tayo, guys? Nukarinta mo. Jer, nukarinta mo, Jer. Nakaregta mo. Jer, nukarinta mo, Jer. Regta mo? Oh, karegta mo. Oh, karegta mo. Oh, karegta mo, Carlisle. Nukarinta mo. 40 na ako? 40 mo. O 40 ka na. Ay! Sorry po, late po ako. Nukarinta mo. 40 mo. Supply box ready for pickup. 40 mo. Nukarinta mo. Tutut po tambeng eh. 40 mo. I'm just 18, not 40. Nukarinta mo. Just 18 years old po. Just 18 ha? Yes, sir. O 40 mo. 40 mo. Yes. 40 mo. 40 mo. 35? Kamakan yan. Tuknakan mo ako. Kaya kamakan yung makitok ko. Oh, 40 mo. 40 kills. Nukarinta mo. 40 kills. Sige tol, sisindi ko na din yung aimbot ko. You know. Okay. Nice one. Sana all may aimbot. Sana all may aimbot, tol. Kembot. Giging aggressive na ako tol. Sige, nice one. Sana all my hacks. Kaya nga. All. Ay, red box pa yun, oh. Moving there. Disregard that. Dropping money. Plunder cash here. Taro. Ang dami nang binigay no, 8,000. Hayop. Tangin na. Dami nun ah. Bili akong... Ay, pang ko na, may UAV ako. Ito, pera. Bala. Jackpot. Cash here. Nakarenta mo. Kulang. Namunta. Ay, meron na pala eh. Kunin ko lang yung bounty tala. UAV na lang. Bala. Gago. May bumuhay dito. SMG na kuha ko. Naidana, daming kalaban dito oh. Mag-i-snap Dito ka dapat. mag-isa. Yan sa green, oh. Hindi. Mag-isa yan. Cross. Dito na sila. Yan kaya. Nandito na, ang bilis Ayan oh, nandyan sa taas lang yung isa, mag-isang tao. May pa-drop pa. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for Takong bubong, ha. May tao nga sa bubong. Got gas moving in. Wait lang ah. Nag-UAV. Tal, gusto yung bumili ng precision yung muna bago mo. Ayun o, yun. Dalawa sa bubong. Saan bubong? Sa green? Ay, sa ano? Ito. Mark. Sige. Binaril, Pinatay yung drone ko. Pinatay ang drone ni Macho. Ayaw nila ng drone. Ayaw nyo impressive para makaakyat ako.
Kaya, Wala tayong precision. Sino yun may nga din precision? yung wala din ako eh. Wala. Eto, bibila. Pinili ko ng UAV. Pa-drop ng... Ay. Tal, pa-drop ng pera mo, Tal. Oh, pera ako. Ay, ni Kenny. Sige, para mabulabog tong mga isda. Abot na ba? Abot na, Tal. Ayaw magpakita. Ayun, may precision na strike na ako. Napulot ko. Copy. Sige, Dalawang press mo. Banata mo pare. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Ay, na-down isa. Nice. Sunod ako. Copy. Dalawa na down. Sunod ako sa taas. Finish na pare. Nice. Wipe na. Ay, wipe na. Isa na lang. Isa na lang. Di pa naka-load out yung mga to. Patay. Diyan na lang yan. Akyatan nyo. Patay ko yung isa. Hindi pa na-wipe. Hindi pa na-wipe. Oh, yung captain price. Yun na lang yung Wala. last. Ito, nasa baba pre. Nandito sa baba. Ghosted si Gago. Nandito na sa baba tol. Di pa yan. Wala pa loadout yan. Nasa baba. Nasa baba. Saan baba, Tal? Saan baba? Sa mga hagdanan lang. Copy. Nasa sensor kanina. Kita. Wala. Oo nga. Ay, Ayun, sensor ko. Ay, hindi. Bumaba. Wala, putang ina. Umalis. Baka tumaas na naman. Wala dito sa taas eh. Wala din sa taas, wala. Bumuhay. By station? Shit. Basag na yan. Down. Nice. Bitch. Patay na. Nice. Bumuhay ulit. Tangin, ang dami pang bili nito ah. Ang gago nito. May plates kayo? Ay, ito pala. Uy! Sniper. Ito. Nasa sniper pre. Tol, lapit ka dito tol. Okay na dito. Saan ang lokong yun? Dito banda. Kati tol. Down natin ang putang ina nito. Putangin na ka. Ito, plates oh. Kailangan niya? Okay na ako. Ayun na, may tao dito. Ayun na, ito. Nandito sila sa bundok ko. Hindi ko makita yung Dito, sniper. Sa green. Oo, nandyan, mayroon dyan. Hindi ko makita yung sniper, Tal. Meron daw si Macho. Ikip na lang natin patay na. Okay. Patay na yung captain price. Nice. Uy, May sniper talaga. Sa bundok tol, sa green mark tol. Ay, sa kanila yung isang loadout oh. Tangina nitong mga to. Nandyan sila. Gas is moving in. New safe zone located. Keep pa tayo ah. Ay, kumuha ng loadout. Uy, sa likod. Putang ina. Move in position. Down, isa doon, pre. The green? O, doon sa may bahay doon. Nag-snipe po. Ay, saan ka? Napunta ako dyan. Nasa taas lang ako, pre. May naglalaban dito. Sa taas ka, di ba? Oo, sa taas. Down yung ano doon. Dalawang nag-snipe doon. Sige, Tal, coming na din ako dyan. Sa bahay sila, Jer. Dito sa bahay dito kay Jer. Sa green tol. Tangina sila siguro yun. Siguro. Sila din yung tumira kanina sa'yo, tol. Kanina. Ng mga hype to. Close lang ako. Ayun sila, oh.
Copy, copy, copy. Pumasok. Aalis tong mga to. Nag-iba ng pwesto. Nakuha kayong ghost nyo? Uy, may tao, Jer! Ito? Hindi ako nag-ghost, tol. Hindi ako nag-ghost. Tangin na karambo, Buena kayo no pala. Meron pa isa. Ay, Saan pre? decoy. Nanap ko pa rin yung dalawa eh. Gatekeep natin yan. Gatekeep natin yan. Kay Carlisle eh. Oo nga. Yun na nga, nadangkaw din yung kasama niya. Uy, binulag ako. Sino yung nang bulag? Bulag. Ayun, kita ko na. San? Ping pre. Nice. Nice one. May sniper. May sniper pa. Yun, Brook shield oh. Tangin na, wala na pala akong bala ng sniper, hayop. Ito. Nako. Uy, sino na DC? Si Macho. Tangin. RTB for resupply. Si Macho. Ayan. Meron dito, ang dami. Marami dyan. Tara tol, akit tayo muna tol. Sa train station. Si pa. Bili akong bala tol, gusto mo ha? Sige lang. Hindi na ako abot. Okay na. Ito na. Enemy vehicle. Target marked. Send it. Basagyan. Patay na Jer, patay. Nice. Ito. Bumaba. May bumaba. Pusin kami tol ha. Basagyan. Sige. Gulin mo lang tol, gulin mo. Ayun. Ayun oh. Ayun pa isa. Uy. Down. Nice one tol. Ay kong. Tara. Saan tayo nito? Pangiran, na-DC pa si Macho. Ay. Dami tayong magigate-keep tayo dito. Natin bounty. Abangan na tayo dito. Makapasok lang tayo tol. Wala naman na tayong kasabay, di ba? Ayo, putang na. Kicks pa tayo dito. Hindi ako ghosted ah. Oh, dyan lang oh. Uy! Sa likod tol, Tangin. Ay, sa likod natin oh. Ayun oh. Sa likod, Nag-gatekeep po, ayun oh. Sa taas. Dito. Ay, Yung fucking camper. Takbo. Kakamp lang si Oh, putang tangin yan. na kayo. Dali rin ako sa likod. Dali ka rin? Ay, ni-snipe ako ng isang kasama niya. Tangin lang yan. Dali. What? What? Sabi. Labi sakit. Sisingit ako bigla.
Sino? Sabi ni Ikaw. Wala kayang tao dito. Kalabas ka na? Oo. Ay, may tao. Putang ina nang yan, no? Wala akong kalaban yata. Base. Oo, nandito na ako, Jer. Tatry ko muna dito kung ano. Lulot muna ako konti dito. There aren't any challenges. Uy. Back to the war zone. Kunin ko na yan. May tao pre, may tao dyan. Sa... M-base, may tao. Ba't na tayo di sa ano? Dito. Loot na muna. Di pa naman looted dito pre. Di pa looted dito. Sige. Isa ako Konti dito. lang naman eh. Isa ako dito. Makukuha na natin something. May armor box oh. Ay, mayroon pa nga. Jer, may armor box ako, Jer. Nice. Orange ka agad eh. Pwede na. Nice one. Pwede natin din eh. Okay. Ang buy station tayo. Hanap muna tayong buy station. Pagtang na ito lang buy station, Jer. Ha? Tara. Yun lang. Tara. Abot pa kaya tayo? Maandar na yung bilog talo, maandar na. Try natin. Nakatigil. Oh, may nagbuhay pa dito. Uy, may bumili ito. Oh, meron. Meron dyan pare. Tayo makakabili. Pwede tayong mag-parachute dito, sa gitna. Sige. Oh, Jer, bigay ko sa yung pera, pre. O yung anong tawag doon, yung tram dyan. Jer. Seaside. Parachute, sabay bili ka agad. Seaside. Oo. Seaside. Tara. Stall pa. Parachute na. Abot pa. Invite kay Yari. Invite daw si Macho pagkatapos, pre. Busy lang daw siya. Sige. O, Jer. 1, 2, 3, pre. Sabay na tayo. May tayo mamatay. Ay, putang ina. Sabi ko na nga ba eh. May nagkakampang yun, ha? O, down ka, gago. Sige, pre. Bili ka, pre. O, packing camper. No, patayin kasama mo, gago. Hindi mo marunong mag-snipe ang kasama mo, gago. May armor box, armor. Oh, napatay ko yung isa pero may sniper. Jero, Meron dito. Sa blue? Dito, Jero. Pasok Dito. tayo. Armor box. Gas inbound. Safe zone relocated. Meron ako extra dito. Armor box, tol. Oh. Yung sniper, patay yung bumabarag. Dito po. Sakto eh, nung... Nagkakamp nga. Papatayin sana ako tol, putang. Tangin ang gago mga yun. Nag-kit ba tayo? Nagkakamp ang puta. Hindi, sila magigikip natin. Ay, nasa likod pala? Oo. Hintayin natin sila. Kaso may sniper yan, pre, ha? Sniper din ako eh. Sige, yan. Nice one. Nandyan lang eh. Nandyan lang sila. Umiiwas to. Nagtatago lang sa mga bato ang mga putangin ng camper na to. Meron sa taas natin, meron sa taas natin. Oh, yun na nga. Dito banda. Buti na lang pinin mo. Ako nakatingin. Na-cancer kapag gago ka. Abangan mo pa si Jerry. Tagila ka. Tama-tama yung pagka-snipe mo. Uy, ang dami dun oh. Ang dami dun. Kaya nga. Tangina, wala pa tayong loadout. Hintay tayong loadout kaya, tol. Ayun pa rin siya. Gabang si gago. Oh, nag-aabang. Yun na nga. Ayun na, nag-aabang nga po. Tangina niya. Puta, saan tayo makakadaan nito ng ayos? Kanan tayo, pwede. Sarado na din yung bilog. Antay yan.
Yung ghost natin to. Yung mga ano dun ha, Oo. baril oh. Kaya nga eh. Disregard last. Ayun. Tunin mo, tol. Kunin ko yung Nawa SM. kayo kasi Meron ka na walang ba, Tol? bala. Walang bala Walang eh. bala. Saan tayo nito? Putang ina. Lahat na naghihintay na to. May tao pala sa likod ano. Eh. Kaya natin sila. Walang balang hayop. Anong bala mo? SMG? Sniper to. Ah, wala na rin ako. Sniper? Tol, Ah. sniper, tol. Tol, Nakisnap ka ba? Nakisnap ka ba? Hindi. Wala Sniper pa ako tayong pero wala loadout na eh. rin bala. Ano lang? Mga pulot lang yan, mga pulot. Ay na, pa-drop na yung loadout Hintayin natin. natin kaya sila. Ayan o. Hintayin. Tabi-tabi lang po. Yung loadout, pre. Dalawang box. Yay, dan. Jer, yung suspense muna, Jer. Suspense, Hindi Jer, suspense. ano yung ano ko? Uh, Sinitch ko sa ano. Tarararan. Mahirapan pa yung pagkuha, ano? Dai, bigyan mo sa amin. Mali. Tarararan. Ang ina, bay tayo pumap. Nag-recta ghost na ako. Naka-recta ghost na rin ako. Ah, kukuha ko ng isang baril na ano. Tibay. Nakapigil Pwede ako. muna tayo dito. Ghost ko. Nice. May dalawang loadout dito. Tayo natin yung ano, maglo-loadout dyan. Pare, baka may mga napulot ko yung mga RPG dyan. Ito load. Ay, wala. Pala. Wala din Ay, naman. napulot. Kinuha mo yung RPG ko? Carlisle? May Oo. bala yun eh. Yun o. Tol. Basag. Tangina, nakatago si Kuka na Gwen. lang. Hoy, airstrike! Baba tayo. Ano, may kalaban, may ibang kalaban. Eto. Papuntang by station. To. Heading there now. Asa sa Nice, elimination. patay na to. Oh. Ito pa, to. Puta, walang bala. Strike na Putang naman. yan lang yan, ang dami. Tago mga kapatid. Strike pa mo. Yari ako. Uy, ang ina, nadali si Santino. Okay, Yan na, cover susugod na dyan. lang sa Dito ako. pagmataas. Susugod yung Plates, mga ah. yan. Sige, tal, meron. Diba ko lang kasi may apat pa eh. Dito. Ay! Dito. Wala Ano, tayong wala pang bala. Walang bala eh. Anong bala niya? SM. Ayun o, doon sana. Sayang yun. Eh, Kailangan natin kung- pumatay. Sige, Jer. Kailangan tayo makakuha dito ng ano, bahala. Sarap sana mag-retret eh. Sana sa atin yung circle. Sana. Wala na dito sa likod natin eh. Wag sa So mga taas. kalaban natin, nandyan. Meron sa orange eh. Meron sa orange. Meron. Ayan o, nandyan na sila. You know, sa atin no? na. Sa baba. Ano? Punta lang ako dito. Ayun. Got a target here.
Nag-sniper si Gago. Pasok pa tayo sa bilog ko. Got gas moving in. Lahat. Ingat lang, Jer. Kalaban natin, Jer, nasa ano na sila pre, nasa harapan na dyan. Orange. Diyan kay Santino. Sa orange? Okay, okay. Oo, naka Santino na. Tana, Oh, pare, tana, apat tana. na lang pala yan. Apat na lang, pre. Dami sa. Wipe. Nice one, tol. Nice, tol. Tol. Dalawa na lang yan, tol. Yan din magagaling? Oo, dyan sila, nandyan sila. Di ko lang din alam, tol. Tumasaw. Pumunta akong taas. Sige. Ayun, tol. Tuloy na, tol. Broxil na. Patay mo na yan. Putang na, dali pa ako. Ilan pa yun? Dalawa, tol. Shit. Wipe. Tangin na. Kala ko matatalo na. Tangin na kayo. Buti napatay mo. Oy, picture dyan. Nanalo pa mo, tanginang yan. Tumingin ang gago. Bakit nadali yun? Ilan yung huli yung nasa taas kanina? Tol. Yan na si Macho. Hindi pa nasama si Macho. Kasi mahati sa ano natin. Nice one, guys. Nice game. Good game, bro. Good game, bro. Better luck next time. Oh, invite Macho. Papi. Tangin na Macho. Ay, sana. Naka-chicken kami, paring Macho. Yan. Pare. Sayang paring Macho, puta. Hindi natin na-picturean. Sayang paring Macho. Naka-chicken. Patayin na yan. Basic yung nasa taas. Yung natirang dalawa dun sa bawat siya, yung natirang dalawa sa taas. Nung rinaratrat ko sila, napatay ako eh. Akala ko napatay ka rin. Buti na lang na nakarating ka na sa taas. Oo. Biglang nakit eh. Tanga din yung mga yun. Ang ganda na ng pwesto nila eh. Nagsama yung dalawa hayop, hindi sila naghiwalay. Nakafocus sila sa akin kanina eh. Silip pa ng silip yung isa mo, tanga. Oh my god, kasi yun. Hindi nila alam, may packet na eh. Ay na, wala pang bala-bala yan. Wala na. Lang bala hayop. Hindi, kinuha ko yung balang SMG ni Oo, buti nga nakakuha. Tapos pinalitan ko yung nagpumulot ako ng baril na MP5. Si Macho. Yari. Partida, no? Okay, 3 versus 4. nice one. We're holding for deployment. Now's the time Maganda-ganda to rin warm up. tulog.
Nice one, nice one. Sarap nun, sayang. Sayang parang on fire ka rin pa naman. Enemy soldier Yeah, incoming. nice. Biglang na-DC sa akin. Puta. Battle Royale. That's the Set a win. drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ah. Marka paring Jer. Ayan. Sige, doon na tayo. Favorite, favorite. Tara, tara. Wow. Isa. Jer, alam mo na itong gawin nito, Jer. 2, 3, 4, 5. 5. May nauna. Sana lang ta. Basag na. Primary objective is to kill them all. Uy. Tangina, isa na lang to, yun. Ito, may isa kasama pala. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Contact! Down Uy, dalawa. dahil din sila. Wala akong... Ay, down ba dalawa? Copy. Punta na. Tatlo pa yan, tatlo. Down isa. Basag yung isa. Down yung isa. Down, wipe. Konti na lang mga buhay niya. Nice. For a chance to redeploy. Konti na nga naman buhay. Naka-LMG pa tong isa eh. Teammate is redeploying. Yeah! I'm coming back. LMG dito. Okay, doon. Pre. May rocket launcher dito. Dami mong baril, pre. Pistol dito, Mayor. Mayor Spunik. Mayor Spooning. You know? May short revive dito. Ikunin ko na ako na pinakamalapit. Sige pare, ikaw naman. Ako. May naglalaban dito. Marking wait. Never mind. Mayor Spunik. Mayor Spooning. Mayor Spunik. Kailan mo kami bibigyan chicken, Mayor Spunik? Hindi, puro ingay lang eh. Yan ba yung sinasabi mo nung isang araw, Carl? Oo, pre. Ang Inaanap nga si Basic. Siya daw ang pinakagusto niyang kasama talaga. Hindi si Jer. Parang sarcastic pa, no? Puro ingay ang puta. Yung kasama namin si Ikong nung kahapon. Sumakit din ang ulo ni Ikaw. Tara, loadout. Tara. Ang Loadout. ingay, Babangayan tuloy-tuloy. pa daw sila niyan nung isang araw eh. Ni Opa Bart. Walang yun. Kayo Kasama rin tatlo. niya. Oo. Hindi, nung kayong tatlo. Oo, Yung yun. tatlo, nagbabanatan pa. Maturo kasi yung pre maingay. Tuloy-tuloy kasi. May short revive ulit dun. No? Yung tatagal lang ni Jer. Sa akin na yan. Para dalawa. Laging iyak sa akin yun eh. Walang yun. Laging iyak sa akin yun. May nag-loadout din dito. Sige, tirahin mo Basag isa na. mag-loadout kami.
Uy, may snipe ah. Sila, May sila, tol. sniper, Sila, tol. sila. Ah, sila. Okay. Ay, no? Copy. Load up din. Basag isa. Basag ulit yung isa, yung tumatakbo dito. Uy, puta mo Uy. ng bahala, tol. Uy. Wag. May UAV pa. Halika rito. Wala tayong bahala, alam bahala. Pumili. Uy! Uy. Magputang na. Teka lang, teka lang. Akyat ako. Ay, talaga. Wala tayong bahala. Low, ano? Nasaan ang putang na ngayon? Ayun, no, nasa taas, tol. Tangina mo, basag ka din, hayop ka. Ayun na. Nice, King. Setting charge. Wow! Down ako. Wala akong bahalang snipe. Sige, ano na tayo? Wait lang, try kong mag-ano. Sige, pre. Ibang na nga natin itong Nabaril nila yung King. Bumabaril pa rin siya, oh. Disregard blast. Tangina mo. Enemies in the area. Disregard blast. Contact. Nasa kaliwa na, papuntang fire station na sila, yung dalawa. Ito Inaabot na, nila meron yung pa King. dito. Tandito. Heading there now. Patay dalawa. Nice. Magsan pa rin yung isa. Wait, plating ako. Pushing na din ako. Tara na, tol. Punta na natin sila. Tapos na rin yung iba niyan. Papuntang fire station yung dalawa eh. Nabol yung King. Yun! Sa base station. By station! Ano yung King? Uy, sa sabay station ulit. Sir, nasa taas. Ay, ito pumunta. Ito sa akin. Basag na yan. Mahanap. Dito sa akin. Butsag. Oh, dami. Down na. Fight. Meron pa. Umikot. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or Meron pa? Meron pa isa. Tangin na yan, hindi ko matamaan. sending you back to base. Asan ka na, hayop ka. Your team can still buy you back. Yun na. Ayos na. Sa fire. Kapitan. Kami, tol. Wag mo na yun, tol. Ingat lang ah. Sige. Ano ko lang. Ayun na, nakita ko na. Bilhin nyo sa Jer. Asan na. Pera, pare. Drop na. Nasa Sige, store. bili ko na. Sa fire station, tol. Yung balikan yung loadout ko. Nandun pa rin. Wala akong bala. Ay, may ghost pa dun ah. Gas is moving in. Walang armor. Pag-boost muna tayo. Tol. Dalawa, tol. Armors here. Meron sasakyan dito kanina, ha? Ewan ko kung umalis na itong mga to. Una kayong bala dyan sa polis. Tara, sandbox lang, pre. Sige, kuha na kayo. Babandayin ko to. Walang armor, tol. Kuha na, pre. Uy. Ano ba dyan? Live ko na yun. Patay itong isa. Nice. Wipe na. Okay. Gugos din ako. Jer, ito bala ako. Makawala ako. Ghost na kayo, pre. Sniper kailangan ko. Mag-ghost na ako. Sniper. Sniper Gugos na ako. din Ito.
Hindi ka ba nag-snipe? Hindi. Naka-ano ako, AR, SMG. Copy. Okay. Plate kayo dyan? Wala. Meron na akong isa. Macho, pre. Pwede tayong bumili ng bundle. Oh, bili tayo. Wait lang. Ito, Wala bili akong tayo. ghost. Bili. Walang din akong ghost. At na nakarakit Drop yung money launcher. dito. Drop yung money dito, pre, ha? Pilot, saan ang bibili natin? Bili ng armor box, pre. Wala silang mga ano. Hindi, kahit yung bundle lang to. Kung walang pera natin. Bundle na lang. Oo, isang bundle lang. Kung ito, dalawang bundle, pwede na tayo. Ate. Okay. Oh. Okay. Yung supply, isang bundle pa kayo. Kulang lang 400. Spotted some cash. Yung wala armor, yun Di pa naalis yung loadout dun baka bumalik yun. Tagdalawa tayo. Sige. Okay. Ayun nandiyan pa yung loadout nila Marking waypoint. May loadout dyan. Baka babalikan nga pa natin Oo. yan. Bantay na natin muna. May sniper dito. High caliber here. AR over here. Found a sniper rifle. Natanggal na, wala na. Naris na. Ay, hindi pa. Hindi pa. Nandito pa. Ayun. Parating na. Papuntang buy station. Papuntang buy station. Ayun na, sabay na. Hindi. Sila yung bounty mo, tol. Uy, gago. Dito. Warla, Chok. Tunuloy mo. Bye, nasa bike. Basagin. Meron din dyan sa dito. Ayun. Copy. Nandito lahat sa bahay. Sa likod natin, tol. Likod natin. Uy, putang ina. Sa likod natin, sa bato. Putang ina yan. Bumalik yung nakakotse, oh. Setting charge. Meron sa batuan, pre. Sa batuan, meron. Yung sa may sakyan. Ito, oh. Down yung isa. Ay. Dami nila. Nasa taas yung iba. Nasa taas lang. Mag-isa na lang yan. Meron pa sa akin, tol. Sa taas. Ayan. Dalawa. Tatlo. Down isa. Sugod yung isa sa'yo, tol. Susugod yung isa. Sumugod yung isa. Ito na, yung isa. Susugod sa'yo, tol. Ayan. Dahan-dahan lang siya. Ayan na, tol. Sinisilip po. Uy! Ang ina nito. Wala ka na rin You suck, palang bitch. shield na, tol. Wala ito. Wala ka na rin shield na, tol. Kung may shield ka, Wala. patay sa yun eh. Patay yun eh. Tangin lang. Dalawa pa yan, tol. Ingat lang. Dalawa. Nasa ano lang. Police station. Nandyan sila yan. Dalawa pa rin. Pwede mong mamaya yan. Yung mga dalawa yan. Andito yung isa Coordinates marked. Ayun ang isa. Ayun, nahanap ko. Nakita. Putang ina, nakita ka na kagad. Nabulag. Gago. Nag-drone pa no? Tatlo pa, pre. Oo, tatlo pa. Nabuhay yung isa.
Ikaw ang pag-asa. Rambo. Ay, hindi. Rambo. Jan Tite. Ang ganda nito. Come back stronger next time. Sayang. Ligaya. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Piling mo sinta. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Saan tayo? Balikan natin ang nakaraan. Saan tayo? Ang nakaraan. I-replay natin. Papalitan natin yung future. Oo. Dito, mamamatay ako dito. Tapos magkaroon ako ng selfie. Ibigay mo sa akin. Ayun. Yun. Kuya, Meron sa kabila. wag ko. Ay, sige, tal. Sa buy station kagad. Uy, ayun na. Papunta sa atin. Prepare. Copy. Yan na, ayun na sila. Sa ilog. Sana. Baba na, si talo na Ilang na to. kita? Dalawa yung nakita ko, dalawa. Pwede na to. Dito. Sana. Patay na yan pero Ito na. parang sira ulo eh. Ito na, ito. Ito, isa sa baba. Basag yun, yung dalawa. Meron pa isa dito.
One it sa akin, one it sa akin. Just... One it, as in piso. Down. Nice. Ay, tangin na naman yan. Ang lakas naman yan. Down, dalawa, isa pa, down, Sige isa lang, pa, pre. patay mo lang. Kaya tol, isa, yung clown nandito, tol. Patay niyo muna. Nice. Wipe. Patay. Nice one, tol. Tangin na, Team pabuhat po ay tol. Let's go. Tara, let's go. Ano, bounty na naman ako. Hayop. Tala, plate ah. Let's go, Oh, let's mga go. plate, mga tol, oh. Tol, mga plate, oh. Salamat po. Yeah, Plato, Boss idol. Matthew. Idol Lodi. Idol Lodi. Sige, tol, meron akong isa dito. Idol Lodi. Ano pag... Idol, yaman mo. Nyaman mo, idol. Idol Jer, nyaman mo, Jer. Nyaman mo. Nyaman. Libre ko kayo. Tara, load out. Load out. Load out, Boss Jer. Uy, yung bounty. Bah, Dalawa na ang bounty ko, tol. dalawa yan, ah. Dyan. Ito siguro. Kaya na bahala sa akin, tol. Idol, kaya na bahala sa akin. Ayun na, nakasasakyan. O pre, mag-load out tayo. Oh. Ayun. Sige, tol. Saan sa blue? Kulang pera, pre. Naku, kay Santino ang pera, pre. Sige, tol, papunta na ako dyan. Sige, tol, punta ka dito, tol. Naku, papunta. Ito na, putang ina, dito na si Gago. Ayun na. Ilan yan, ilan? Dalawa. May bagong dating. Nakaload May out, dumating. nakaload out na. Sige, ito. Nakakuha ang pera. Uy! Tara. Sige. Yan na sila, Jer, ha? Susugurin tayo yan. Yan na sila, pre. Ang yan. Puta na Sige lang, load out lang kayo. Sa loob lang. Uy, putang ina mo! Dito, kagapang dito. Yan na, pre. Sana. Pushing. Sige, tol, Pushing sila, papunta na tol. din ako. Move it or lose it. Ngayon nyo, ha? Kenny ko. Kenta lalom, Cho. Kenny bang... Ito na. Putang ina nitong mga to. Katan lalam, pare. Para ating katan laban ka rin. Nga ni Malaray. Sige. May sasakyan papunta sa inyo, likod. Ayan na. Meron siya siya sa atin. Uy, yun, pre. Nice. Down. Putangin na ka. Nice. Dyan. Ay, na. Lighting. Nice one. Nice. Ito pa, Rambo. Puta na idana. May bulag ko. Diyan nga. Tol, at least natuloy mo yan sa tol. At least natuloy mo yan sa Tangin ng gagong putang Rambo. Bulag, eh. Ay! Tangin na. Ito. Nice one. Chamba. Jer, ikaw nang bala dyan. Yan pala. Alam mo na, Jer. May kalaban sila. Meron yun. Scavenger contract located. Alam mo na, Scavenger boss ba? Jer. Saan? Ito, bubat. Sa ano? Ay, ito. Pabuhat, boss Jer. Ayun, scab, oh. Mabuhat. Boss Jer. Ayun, may scab doon, pre. Ayun, oh. King na lang. Sabi ka na. Oh, sige. Sige lang, kahit ano. It's up to you, pre. Ikaw ang bala. It's up to me? Okay. Yes. It's up to me. Okay. Yun. Ito na lang. Minsanan Scavenger para... Mokolo, the cakes. Tol, ikaw lang bahala, tol. Di naman kami tulad ni Sponik na sa sabi mo ano gagawin mo, eh. Oo nga. Oo.
Ikaw na bahala, di naman kami analyst. Sasabihin sa'yo niyan, oh, bakit yun ang kinuha mo? Dito ka. Sige. Dito ka. Sige. Dito ka. Sorry. Ba't yun ang kinuha mo? Sabing gano'n, ha? Sorry pre, Patay naman lang kami na tao. Hindi kami propeta. Bahala ka na. Tangina yung sumagaling sa kanya, binobo pa niya, men. Oo, ganyan yan. Bobo, sabi niya eh. Saka hindi nakakalata kay Jertol. Oh, pag dumating yung Hindi, mga kasi kasama ako ko, parang- mamaya ka na, ha? Hindi, kanina nga Hindi nagalit ko pa din nakalaro kayo yun eh. Leverage. Ay, pre, puta, pag nakalaro mo yun, kitokin ng putang ina. Nagalit din ka Leverage Hindi. kanina eh. In-invite niyo Lagi- ako. Stick niyo ako. Laging iyak Sabi yun niya? sa akin eh. Sinik ba? Sinik? Hindi Leverage yata. Kasi Dapat puno kami kasama mo eh. yun, kasama sa blacklist mo yun. Oo, blacklist dapat yun. Yan yung Toxic, taga-share ko. Bumaba. Nandito na. Mark the hostile. King din siya eh. Kumuha siya. Bibili. Objectives updated. Move Ay, RPG oh. Ay, natapos si Gago. Oo, natapos na. Magdulit dyan yung mga yan. Yun, ninja moves. Ninja moves eh. Patayin nila ako dyan. Taga-share ni Amin parang yan. Jer yun eh. Kaya minsan, pag nakakalaro ko yun talagang Ayoko kay todo Jet. trash talk ko sa Alam ko, kanya. alam ko iniiwasan ka eh. Sabi lang sa akin eh. Gusto ko siyang makalaro eh. Oo, tol. Daw niya Gusto ko na makalaro. makalaro daw talaga, tol. Oo. Gusto niya, tol. Hinahanap ka nga niya. Nagpanda ba? Nag-improve na ba tol? Ewan, tol. Hindi ko alam. Buat nung iniwan namin ni Jer, eh. Hindi nag-improve Sabi yung ko, Jer, wala. pagsasalita. Wala na bang iba pagsasalita dyan? rin naman pala eh. Nag-improve no? PlayStation. Sabi ko, Jer, matulog na lang ako pag si Spoonik ang kasama. Ito pala yung gamit kong sa baril. Dito tol. Alagad ni Sita. Dito. Disregard that. Oh, ito Sitan? PlayStation, bili mo na ako, oh. Sitan. Pag namatay, laging gusto siya unang bilhin eh. Gusto niya bilhin. Oo nga eh. Wala na Oo, namang gusto bilang. Nanonood siya dito niyan. Ito, boy, oh, boy. Dito, boy, oh. Boy. Boyo. Dito, boy. Bili mo ako dito, boy, oh. Mamamatay ka dyan boy, sasabihin pa nun sa'yo ah. Oo. Kala mo talaga yun ha? Huli na ako. Nakataas na lang Isa pa tol, isa pa. Uy, shit. Hindi ko nakita yung pera ko. Isa pa, tol. Isa pa yan. Si Macho. Sige, Ayun. tuloy na mo. Ay, Sarap manood eh. kunin ko na lang yung ano, What- yung... Punta ko loadout, ha. Ay, wala. Ano ba yung... Ilang kaya to? Palutin dito eh. Hindi paluted eh. Sige, isa lang ang box, pre. Nice. Oh, ay, hindi. Okay, pwede. Tambak. Yan, pwede na sultin, oh. Ayos, sis. Hindi na tuloy. Oy, putang ina, may Rambo pa dito, pre. Tangin na, Rambo. Papatay mo pa ako, Rambo. Nice one. Meron pa. May satchel doon ah. Meron pa, pre. Saglit. Lala akong... Wala akong bala. Dalawa. Uy, Chon, papunta. hinabol niya ako, Chon. Hinabol Uy, niya ako, shit. Machu. Tangina na. Ito, nandito sila, pre. Nandito. Rocket launcher ko na yan. Patay mo, Jer. Patay mo, Jer. Pupunta dito, pre. Bago. Meron pa dito sa akin. Ito na. Yan na sila. Saan, Lods? Diyan na sila, Jer. Ayan na. Tangina, hindi ka na, Nandyan ano? lang sila. Nandyan lang sila. Back na. Abangan nyo na lang sa zone. Pwede nating buhayin ulit yan. Ang galit lang, labangan ko na lang to. Sa Ang kanan pera, lang sila. Jer. Sa kanan lang sila. Nadaanan mo yung pera, Jer. Nadaanan mo. Dami yun. Saan na sila to? Ayan Ayan, o. oh. Ayan, oh. 200 para dalawa.
Nakakalat lang yan, pre. Kita ko na yung isa. Ay, sa gilid. Fire station natin. Halika rito. Ay na, nag-snipe ah. Uy! What? How did you see me, bro? Bro, how did you see me, bitch? Baba. Uy, kusang tumuto ko. Kusang tumuto ko. Anak ng Pagkapatay niya dun sa isa po, biglang lumipat sa akin yung aim niya. Ay, si Cloma naman, oh. Ang Cloma to. Oh, tangin na Bilisan nito. ko na yung pagtakbo ko eh. Nabol ako ng bala. Gusto ko dito mabulin na. Bye. Kinang yan. Hindi ko friend yun. Tapos pag ano yan, pag pipili na ng ano kung spot yung drop zone. Siya pipili. Pag walang nag-ano, siyang pipili. mimic. Tignan mo nung kantal, pinapili ko. Nung nireltok ko muna ay pinapili ko siya kung saan yung spot. Tapos siya lang pumaba doon. Tatlo kami, malayo kami sa kanya. Putang ina, ba't bubo mo naman dyan ko binuli ko masyado, man. Ano, bubuhay ko pa ba to? O hindi na, sabi ko, wala na yung una natin, yata sabi ko sa kanya. Yung unang linggo yata yun, ano, yung ganun. Ano, bubuhayin ko pa ba to? Wala naman bilang sa atin eh, ba't ko pa bubuhay? Sabi ko ganyan. Ganyan ka naman. Umiyak siya. Walang yun. Kanina sumali siya eh. Nahuli siya, 5 na kanina. Ay, 4 na kami. Pero nahuli siya. Ayaw pa rin umalis eh. Kinik ni Deberage. Ayaw pa rin umalis? Tapos nag-comment siya sa stream ko eh. Invite niyo ako, tapos kikick niyo lang ako. Anong sabi niya? Lakas amats niyo no? Invite tapos sabay kick. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Jer, anong sabi niya sa'yo, Jer? Nag-comment siya sa ano, sa stream. Sabi niya, lakas amats siya no? Invite tapos sabay kick. Utangin na yan. Nandun sa comment ko ngayon itong stream na to, itong live na to. Itong live na to? Nandun sa comment niya yung pang unang dalawa. Unang comment. Invite tapos kick. Nice one. Si Deberage yata nag-ano eh. Minsan pa mag-join na lang sa ano eh, pwede bang sumali? Nakasali na eh. Ang ilan tayo nung huli, hindi ko na namalayan ah. Hindi na namalayan. Invite tapos kick. Ayun tal yung sinabi niya yung toxic daw ako, sabi niya. Palaging sinasabi sa comment yata yun nun. Pero tumigil na eh. Simula yung nirel talk ko siya eh. Dinamay ko nanay niya. Tangina, hindi ka mahal ng nanay mo, sabi ko sa inyo eh. Salamat idol. Mayor lang. Tangina, hindi ka mahal ng nanay mo, sabi ko sa inyo eh. Taba-taba ng nanay mo, sabi ko sa inyo eh. Putang dami. Hindi sila nakakyat. Down dalawa sa akin, ito. Down ko isa, patay ko isa. Last na lang yan siguro. Meron sa kabila.
Ito, sa akin, meron sa akin dito. Copy. Papunta na ako. Nasaan ka? Dito. Ito. One hit na lang. One hit. Layo ng hayop. Nice one. Patay. Nice one. Meron sa taas. Saglit to lang. Wow! Gago! Hindi ko nabuhay siya, no? Kobe. Hindi tal. Sige lang. Tayin ko muna to. Ito, lighting. Patay Ay, tayo. puta, dalawa pala. Tangina. Walang shield kasi. Tangina na ibang team mo. Yung pumunta kayo ng kala ko, isa na lang. Hindi, meron pa. Meron pa Ibang team Wala na yun, tayo. ibang team. Ibang Wala team na tayong nga mga yun. shield kaya ano. Tungan tayo. Tinira ka sa likod, Jer. Oh, isa kaliwa. Malakas mag-insulto yan, pero tignan mo ka. Malakas nga, malakas. Tatamad kasama yung puta ng safe punit niya. Nung nga pumalit ka nung kapo, hindi ba maingay? Sabi ko, ikaw na lang palit ka sa sorry. Oh, Spunik, mamaya ka naman. Nandito na sila. May tournament kami. Yung sinabihan kong yung alis na dapat na umalis. Yeah. Oo. May tournament kami, kaya mamaya ka naman. May tournament na, umpisa na. Tinatanong pa ako, panalo ba kayo? Talo. Ay, yung mga dapat alis, umalis na, sabi ko sa inyo eh. Umalis na mga dapat umalis. May tournament kami. Sa akin. Hindi pa kaya niya, wala bang pakiramdaman taong yun? Ano yun? Wala. Gago. Hindi Sir, tal, doon pa lang siya. pag tinashtok mo, dun iiyak eh. Bata lang Doon ba pa lang yun? sa sinasabi ni Jer eh. 11 yata. Hindi tal, mga nasa ako na yun. Hindi, pre, may edad na yun. Nasa ako na yun, mga 15 ganun. Oh, 15. Mga naka 15 ganun. Bili ako ng isa. May edad na yan, tol. Si ano. Meron na. Nice one. Plate. Bili ulit ako isa. Capital. Pwede natin si Boss Jer. Baka magtampo din yan. Hindi pa looted dito. Sumbong tayo kay Spunik. Naka-live to eh. Kaya hindi ko na pwedeng magsumbong. Nakasumbong na kaagad. Recon tayo. Sige ito. Konti na lang. Dito, hindi pa lutad dito. Saan dyan? Oo, dito sa ano. Ay, dyan Mamaya pala. patulpo tayo ni Sputnik. Patulfo? Ano, yari ta. Baka patulpo tayo ni Spunik. Baka nga report tong page ko eh, nang bubuli eh. Kaya sabi, kaya ano lang ako, neutral eh. Minsan, pero... Sumbong siya kung gusto niya. Pero siya, hindi niya may sumbong siya. Toxic talaga siya eh. I don't care. Toxic naman talaga eh. Oh. Toxication. Tara. Na feeling magaling men. Lagi. Tapos yung sabi niya sa'yo, may 1 win na daw siya.
Yung pinagmayabang niyang may win na daw siya. Anong one yun? Pinagmayabang niya sa akin yung win niya, tol. Ang win niya? Hindi ba siya nagbabasa ng mga record dyan? Dami spoon nito yan. Nung binara siya ni Kuya gago siya ngayon siya ngayon nagbigay sa amin ng mga panalo tapos sasabihin mo yun niya sa amin. Tara. Loadout. Yun, salamat sa pa-loadout, Mayor. Loadout, boys. Loadout, boys. Let's go. I'm flying without rain. Yun. Lagay ko sa taas, May bumaba dito pala. Sa baba din Ito, Jero. Self-revive. Ang galaan. Salamat, sir. Balikan natin yung mga one-time. May ano pala ako. Balikan natin yung mga sa taas pala. kanina. Sige. Tal, padrop mga pera nyo, tal. Padrop mga pera nyo. Tara na. Balikan natin. Bilhin na ng precision. Ayun na. Bumaba rin. Saan yun? San yun? Dito sa may bus station una, tal. Dito banda. Doon sa kanina. Tara. Dito. Ayun na, dalawa sa taas. Ano? Loadout drop headed your way. Dito na ang pucha. Sinugod ako Wala na lang footsteps. Patay. Patay yung isa. Patay ko siya. Meron pa to. Sabi sa loob to. Tangina, umakyat ang putang ina. Patabi ko na pala yun. Nakaload. Tangina. Wow! Ito. Wow! Ay, hindi kanila pinatay. Ay, putang inang gago. Mga tol. Bilis naman yan. Bukas naman ako, tol. Papasok na ako. Good. Tara, invite tayo. Sige, tol. Bukas na naman na. Sige, tol. GG na din muna. Sige, tol. GG na din muna. At Sige, let's. Invite ko si Bog dun para may kalaro kaya. Sino? Si Bogley? Nandiyan ba? Si Bogdan. Oh, okay. Si Opa Bar tayo, no? Jer, invite mo. Game. Joinable. Real Pinoy. Sleepyhead. Carlisle. Hindi ko ma-invite si Opa B. Not joinable, Invite mo siya, Jer. Oh. Sige tal, GG muna ako. Sige lads. Nice game. Mamaya na lang ulit. Sige, nice game. Co-host Jer. Sige.
Saan? Maglalaro ka? Ito ang pinsang ko. Lalaro. Tayo na. Online ka na ba? Mag-open ka na? Hintayin ka namin. Yo. Pabukas na. Ilang ako. Na-invite mo si si Opa Bart. Kasi yung pinsan ko maglalaro daw din. Tayo lang natin. Sige. Si Opa Bart in-invite ko 2 beses na. Ho. Si Bogdan kung gusto niya. Balita, Lods. May balita. Ganun pa din. Pa rin. Matt, Tama sa tingin kay Riot Shield. Na ano? Restock yung kita? Restock. Restock. Tsaka double time or EOD. Saan ganyan mo? Ali, ako, Riot Shield. Ali. Ako, palistic siya. Pulutan mo yan pang alternate nung ating kang baril. Pulutan mo yan pang anti-guy. Ali, Ikay, niya kaya build ni Gaya? Itugs. Maka Riot Shield dyan na. Restock, Restock ya itugs. Namulot siyang baril. Kaya nga po pati. Kaso yung ka-ghosted. Damengge pa, sige. Ay, share and build din. Basta... Di ako makakapag-ghost pala. Yan. Kahit pwedeng double time, pwedeng EOD. Kasi bantang potang at siya nanda kaya ka mamamatay agad. Itang EOD. Okay
kaya masating partner? Sticks. Kasi may ako yung restock nung wala kang kain. Second load may ako na yan. Manding gagawa ng tip. Para kaya. Para, okay nga rin yung para eh. Para order ka eh. Para, okay yun. Tapos, gusto preso. Ball. Ay... Leto kayo? Iron legs. Sige. Ba't ka namin legs pag ano? May spot ulit. Sige. Sorry. Patulong muna ako. Sige. Ryan saan? Raise you. Kuwampangan pala yun si Carlisle, no? Hindi ko nga alam din. Kumampangan din pala siya. Ba't kasi ano? Saan ba? Luman. Andin pa kaya ano? Basic. Basic. Halo. Hybrid. Oo. Winning na daw. Yan si Sputnik. Toxic. Kilala na yung Opabad din yan. Si Sputnik. Oo, nakabangayan niya nga daw eh. Ayoko bro. Chat sana kita nun eh. Kaso naka-live ka pala. Kaya hindi ko na ang ingay niya bro. Hindi ako makapag-concentrate sa kanya. Lahat naman eh. Lahat nire-reklamo yun eh, no? Sa akin eh, ano lang ako eh. Basta pag wala lang pandagdag eh, ano yun. Pero ano, baka isang tahimik lang din ako pag ano. Oo. Ang ingay niya maglaro. Ay, nag-aalaga ng, minsan nagkausap niya yung pamangkin yata o ano. Bata pa lang ba yun? Parang bata pa lang siya eh. Oo. 14 siguro. Eh, yung Kapampangan tamad. Nino? Di ko pa nakalaro yun eh. Sputnik? Napanood ko lang yung stream niya. Pa yung tatlo nila ako pa. Ingay niya. Tangin na. Kaya kilala rin ni Eros yun eh. Nasa pala siya. May pinsan. From Dubai. Hello, saan? Marchat. Hello. Kinig mo kami? Mga alam pa pala kayo, mga malalakas pala kayo. Eh, napasama lang ako sa kanila. Go! Easy din yata ito. Sana nga. At yung mag-feedback sa atin. Yo pa Bart yan. Nangunguna ako na yung restock pa. Ali, kadwa mo yan. Kadwa yung restock mo. Back ko lang. Parang mabagal. Mabilis na. Isang chicken kanina. Kasama naman si Macho pero na DC. Sino si Macho na DC? Na DC. Yung mag-invite ko. Pindot kitang ang accept mag-drop kong bala. Nagda-drop akong bala. Napindot yung ano. Accept. Pareho kasi yung pindot ng ano eh. Controller.
Konti naman ng... Bagal naman mag-search ng ano ko. Yun. Dinig ako. Searching na naman. Tulog na yata sa server ko ah. Hello? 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 Low. Low. Low, low. Yun. Low, low. Kala ko, lag ako eh. Meron ba ako? Ayan. Tagal. Yun no? Baka talaga. Tangin na yung Adonis eh. Ano nga Donis? Yung gay bar? Ulitin ko tayo, back ko. Trending eh. Nag-ano eh, nagpaulit-ulit na ganyan eh. King kaya tin makanta, di ba, Angeles? Adonis siya ba yung Karen? Bart? Or... Saan ka munta? King Angeles siya ba ita? King Balibago? Adonis siya ba ita? O itong nitong? Balibago. Nanya kasi lagitang kaya ka rin. Sa akin. Palit kaya tayo. Sige, wait lang natin yan. O, kanina pa ganyan Nahuhulog, no? Oo. Nahuhulog. Searching. Try mo mag-recon. Searching Try na mo naman mag-restart kanina ng eh. client. Na. Iba na. Tagal eh. Hindi naman ganito ito eh. Pag... Yan. Nakahanap. Tapos bumalik na naman ah. Lodi Kicks. Makalaban si Satan. Satan. Kawawa rin yan ano. Kinawawa pala. Palit na lang siguro tayo. Baka... Sino ba nga? Si Insan mo siya mag-ano. Ikaw Insan? Nako, baka malag kayo kasi UAE ako eh. Okay. Oo. Baka Mati ka na. malag ka. Mati ko na lang. Sige, Try try ko. Ayaw nila ako eh.
tayo dito ah. Asia. Asia. Nakahanap na. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Holy cakes. They're targeting me. Tasking mo yan, Jer. Asia to eh. Cakes, Lodi cakes. Where are you? Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Team, saan tayo? Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan tayo mga Lodi Cakes? Lodi cakes. Sana makuha ko lang yung power ni Satan, pwede na ako. Located a bounty contract. Pag bibim niya, pwede na ako dun. Division. May wall hack ano? Oh, the cakes, enlighten me. Kiram naman ang kapangyarihan mo. Hoy, isang grupo. Eliminate all targets in the AR. Hostile dropping into the area. What? Objective is to eliminate the bounty. Mukhang isang grupo ata yan mga Lods. Wala pa akong baril. ito ah. Sa rooftop meron lang. Meron, Lods. Ilan yan? Tatlo. Wala pang basag dyan mga Lods. Survive and you can Basag lang yung isang beses lang. ready. Get ready to Pero fight. tatlo yan eh.
Basag lang yung mukha natin. Kamay yung basag. Basag na basag. Tao naman yun. Nasa truck. Ako dyan Pushing. Sa akin. Sa akin na. If your team has the cash, they can pay for your release. Yan sa Lods, kumpleto. Isa lang yung nag-push sa akin eh. Saan yung mga kasama niya? Patay ka dyan, Matt. Bye. Try ko mag-ipon ng pera dito. Okay. Uy, may nag-loadout na. Dami na naglo-loadout dito. Nag-i-slide pa rin ba yan? Kahit naka-riot shield? Oo. Matt, malapit na sila sa'yo. Napalapit ko nga eh. Self-red doon, Matt, oh. Para mabili ko na si Jer. Yan. Salamat po. I need that. Okay, punta ka na sa kanila, Jer. Huwag kang papunta sa akin. Nakatreta ko. May... Antad ka pala. My God, ang tipid nila magbigay ng pera. We're out of time. Scrub the contract. Nagload na kayo Dito dito? na sa akin, oh. Moving. Loadout. Ay, Matt. Motherfucker. Yeah. Vendor here if you need a vendor. Disregard last. Gago, kala ko kalaban. Bana. Loadout na. 80 line on. Loadout na, motherfuckers. Kulang Yes, pa ba? sir. Kulang pa ba? Ay, hindi. Sakto. Si Matt na lang hintayin natin. Plunder cash here. Ito yung plate. Plate. Drop headed your way. Ba't dyan ang plate? Oh. Ah. Body armor here. Ay, restock. Kaburi ng tugs kang makantang loadout na, Matt. Wow, syempre. Masagli ito eh. Bagay, may nagyari mag-push eh. Tsaka unlistan kasi. Refill lang ako dito, walang bala. Polluted masyado dyan. I kill gameplay 8 and I tugs. Ha? Kill gameplay, yeah. Papin. Paneno ang bubot di kain eh. Si Voodoo.
Purado kaya to. Ikaw ano na yung ngabe po? Mamili ang ngabeng animal. Pudo. Bravo. Wow. Walang ito. Kailangan nyo ammo box, pre. Meron ako. Mamaya na Kailangan. Pwede rin, pwede rin. Sige, sige. Pagbaba niya na eh. Let's go. Let's go. So, tara. Baba natin. Let's go. Tagging supplies. Damo, dapat pala hinunagin kay. Shield. Pangadwaing kay. Pangadwaing restock. Puta, hinunagin restock. Aro. My god, I'm dead. Gughost na lang ako mamaya. Looted na dito ah. Ingat. Loadout drop headed your way. Ala kang ating shield can, Matt. Sambak lang, sambak. Atin, restock. Bakit? Closing in. Relocating. Diyan mo na ako. Tate shield. Eh ako makapag-ghost. Tayo ghosted. Oh my god. Oh my god. Kung may nakita kayong shield dyan, bigay nyo na lang sa akin. No? Shield? Okay. Oo, shield. Ay. Riot shield ba? Oo, riot shield. Eh, it's yung binigay ko. Looted dito. Ako makita shield dito ah. Friendly UAV overhead. Dito. Moving. Ano, saan tayo? Yawa naman. Ba't walang shield dito? Train tayo? Tara. Let's go. Armor box ako. Kailangan Copy. Just let me know. Just call my name. I'll be there. Sakyan. Bibili to. Kata eh. Bumili nga. Oo, bumili. Ayun, Jer, sa taas. Care pack dito. Contact. Kill. Saan sila banda, Matt? Wala, batay na. Palooted dito sa train ah. Isa lang yun ah. Ako di man looted oh. Daming pera oh. Oh, dalawang armor box. Solve oh. Dami. Dalawang armor box na. Dapat ammunition. Pwede nga, no? Pabili ulit ng loadout.
Bakit? Kukunin ko yung restock ko. Tama? Drop pera, ano, Matt? Plunder cash here. Kaya ako una may pahit ang baril mo eh. Kaya din, may kamali ko eh. Ako na isukli mo nga. Loadout drop headed your way. Kaya dyan na lang muna yung loadout. Sa taas tayo, kunin natin taas. Dito ako sa taas eh. Natin, para ano. Saan ba to? Paano malalaman kung stun yung hawak mo? Ha? Subukan mo eh, Balmat? makarestock na ka man. Stun yapin. Stun nga. Sakyan ha, sakyan. Yan, bibili. Ganun yung baril mo. Puta, nahulog ako. Dumaan lang, dumaan. Gas is inbound. Marking new safe zone. Tara, unahan na natin. Twin Tower tayo. Coordinates marked. Nakita Sige, chun-chun. zero na ka. Matt? Chun. Tang hotdog labadeta? Bolo, kay balo ito. Uy, kanilang babo, Matt. Dito sa taas, Matt. Ang train? Sa taas. Oy, nga, wala sa ano yan, wala sa zone yan. Gate na lang natin dito. Bumalik yan yung pinatay ko. Hoy Bart, di ka naka-ghost, mag-isa mo lang dyan. Gatekeep na lang natin. Kaya ko to. Ako pa? Ayan o. Affirmative. Hostile. Yawa. Walang tiwala si Macho sa akin eh. Kaya bantayin natin. Oh, ito na. Jet. Ang ngayon sa kabilang building. Kabilang building yan, Matt? Oo. Dito na. Check sa kabila. Ito, last guy. Last it. Nagpa-plate. Sakit ng AK. Ay, Mach 10 pala to, Mach. Tayo lahat ah. Nag-plate yan, pre ah. Sige. They're on me. Sending Ganda kapen magkay, Bart. Meron na. Pae. Apatek eh. Butragis. Kapit naman ng mga yan. Sa kabilang building lang kanina eh. Anong klase yun? Natalo ako dun sa ano? 10.
Ay, wala. Wala naman. Ayun na, bye-bye. Anak ko na. Ayun na, bye-bye. Biglang tumahimik, guys. Meron pala dun sa likod ko. I-stand ko yung isa eh. Uy, winner. Ulit na lang circle. Ba't paano yung diskarte? Oh, paradise. Wala bang pera dyan? May gas mask dyan ah. Ay ah. Walang pera? Diyan sa akin wala. Ah, wala na. Wala na pala. Ayun ako. 700. Airstrike ko. 700. Yun, pwede na yan. Ayun, may airstrike yata rin, no? Lampasan mo. Di dyan. Yan. Sa kanan yan. Alam ko pwedeng mag-riot shield habang naka-parachute, ano? Nakalimutan kumuha ng stun grenade pala. Uy, sa likod ko! Ay, gago yun. Camper. Camper Ayan, no? lang po. Camper yun. Galing. Tumatae. Camper eh. Tumatae lang. Dami pang langaw dun. Basta sila. Nagfe-Facebook habang tumatay yan eh. The sound of a dad at Lowe's is the sound of a happy dad. This Father's Day, get a great value on the Craftsman 20-volt cordless 2-tool combo kit, now $99. And the American Gourmet by Charbroil 2-burner gas grill for $118. You have to hear it to believe it. This Father's Day, let dad loose at Lowe's. Home to any budget, home to any possibility. While supply. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
your yoga instructor. You've worked out every detail, the name, the logo. Now it's time to square it. Websites? Squarespace. Worried about it looking good? That's what templates are for. Squarespace. But you need more than a site? You need a whole brand, social campaigns, promotion, the whole 9 yards? Squarespace. Got an idea? Squarespace it. Use offer code Spotify for 10% off your first website. Love getting prices that are lower than low on food that's fresher than fresh? Then shop at Ralph's. We give you more ways to save on the fresh you love with tools like the Enough practice. Time for the real thing. For everyone. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Saan tayo? Saan tayo? Tara, tara. Full base. Paborito ni Bogli. Lima Charlie, moving. Located a bounty contract. Located a bounty contract. Located a bounty contract. Okay. Gong. Technology bounty contract. Mga yawa. Positive ID on the bounty target. Source them out. All right, lads, let's get it done. Bounty target is Patay ka down. agad eh. May bumagsak dyan ah. Enemies in the area. Bounty target is up. Let's get it done. Dami nila mga lodi cakes. Uy. Meron naman nakatago dun. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Back na. May pwede na tayo mag-loadout muna. Sayang money. Tara, loadout muna. May ammo box ako. Kalaban ka dyan? Meron sa akin dito. Okay, on the way. Wala palang store dito, no? Wala. Teammate got a proper sorting. We're sending them over. Uy. Yawa naman yan. Meron pang isa rito. Umakyat. Ay, Tara. Meron tumawid. Bounty target identified. Slot the bastard. Ito, pre, oh. Wala na akong bala. Ito, plate. Waypoint mark. Hostile operation. Saan kaya tayo bibili? Walang store dito. Doon na tayo sa... Ay, sana. Dito po, sa taas pa. Vendor mark. Tangin na ako. Kita ko na. Talaga tinitira ng mga yan eh. Troops in contact. Bugok. English ka pa. Losing ground.
Konyo gaming ka pa, Lodi. Ito, may satchel dito. Marking armor. Kaya ako ng plates na lang pala. Sniper ah. Tara, alis na tayo dito. Tara, tara, tara. Oh! Yan na. Enemy helo! Contact! Balik. Wala! Ano yun? May nag-drop dito sa likod. Snipe ako. Ito lang ang bala. Meron na dito eh. Ito, live ping. Nakita pa ako. Ito pa, oh. Baka ko. Back na pre. Survive and you can redeploy. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Fight started. Get ready to fight. You're next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're Shotgun. done. You're up, soldier. Now go soldier. Wala na, GG. Ina. Your team can still buy you back if they have the cash. Kaya ng mga to ah. Nakaras ka. Naka-load out. Ballistic. Mga brutal yung mga yun, mga brutal. Brutal nga. Oo, tayo. Lang, Matt. Ah. Matt, lumipat ko sa PS4 na. Gamitan din yung laptop Panay na ko ka? Wah, lipat. Lipat lang ako PS4, Lods, ha? Sige, Lods. Sige. Last 2 games lang. Tulog na. Tulog na ba o? Na ako sa bahay. Panalo na basketball.
talaga ng Suns Oo. Talo na naman yung Denver 16, 3-0 na ba? 3-0 na. Tapos yung Philadelphia, Atlanta 2-0. Yun na ang Philadelphia. Pero parang walang match yung Philadelphia sa Brooklyn pa rin Oo na. Kahit yung Phoenix Suns. Pero bilog ang bola
Mark, mga idol. Mga Lodi Cakes, saan tayo mga Lodi Cakes? Load pa lang yung ano ko. Set a drop point for your team, soldier. Yo. Gas is Yo, mag-era. position. Suggest you get moving. Set a drop point for your team, soldier. Enemy dropping into the AR. Make for target location. Dami. I'll be driver. Ang ina. Gulag now. Fight to earn redeployment. Putangin na, meron pa sa likod. 360. Tangilang yan, nag-reload. Ayot na yan. Here we go. You can always have a go at these bastards while you're away. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Your teammate got a proper sorting. We're sending them up. Get yourself sorted. You're up next. You win this fight, you return to the front line. But if you lose, you're done here. You got roughed up in there. We're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Puta na, may tao dito. Malas. Fuck it. I'm driving. Saan ka, pre? Where are you going? Hello, inside. Hey. Hello. Hey. I'll take the wheel. Kasha, pera, kasha. Sige, pwede mo siyang bilhin. Pwede mo siyang Gold bilhin. pa naman eh. Sige. Para sa loadout. May ammo box ako ah. Pag loadout ba tayo? Ay, kulang.
May pera dito. Ako, di pa. Yan, may nag-UAV pa. Pwede na, pwede na. Let's go, let's go. Plunder cash here. May ammo box ako. Ito. Loadout drop headed your way. Ammo box, armor box yan. Armor. Armo box. Bili na akong precision. Dito ako sa taas ng tower. Saan tayo? Sige, dyan tayo. I-camp natin yung tall building. Mag-most wanted ako. Sige. Para may pera tayo. Bantayan nyo na lang mga paakyat. Trap. Setting charge. Ujar, nahulog. Ano kanina? Inulog ni Macho. Nasara yung pinto. Oo nga eh. Wala nang magnet. Chopper. Sumusugod. Sumusugod ba? Akala ko papunta dito eh. Basag eh. Tangina, wala pala akong bala. Wala tayong bala. Oo, wala nga pala akong bala. Ano? Enemy team is tracking your position. Ako na-realize din ah. Naubusan na ako ng bala. Pahingin mo na ng pera. Hahanap lang ako sa baba. Ng pandagdag. Wala, nandun kay Bart yung pera. Ano pala si Kasya na. 2 box yung loadout. 2 box. May tao rito. May tao. Gas is inbound. Shit. Marking new safe zone. Nasa tall building. Dito lang sa katabi. Sa kanila yung loadout eh. Ayun. Wala tayong pang ano. Nako, negative. Wala na akong bala. Sa police station tayo. Kuha na lang dun. Police station. Nasa baba? Ammunition sa baba. Eyes on shooter. Mamaya na. Most wanted pa ako. Bumaba na sila. Oh, dito na. Nandito po. Nandito na po siya. Nasa first floor na eh. Paakyat na. Layo ko sa inyo. Uy. Uy, thank you. Saan kayo? Police station ako. Nandyan sila sa first floor eh. Yung ano eh.
Pwede ba sa loadout? Pwede. Pwede, Kakakuha ko pwede. lang. I'll take the wheel. Enemy UAV overhead. Taas pa rin sila, ah. Meron na dito. Nag-push na pala. Tangina. Oh, lakas naman yan. Saka dead silence. From 7 din gamit. Ay, hindi. Meron pa ba? Meron pumatay sa amin ni, ano, Jan. Patay ko na yun. Ay, patay mo na yun. Meron 3 dito. Meron 3. Pushing 3, pushing. Tara, nandito, dito. Taas! Gigil sa akin 3 eh. Babawi yan. Taas. Half lang ako ng tiyempo, bibili ako. Taas ba to? Oh, mga 100 floor pa yan. Uy, nasa baba na natin. Oo nga eh. 100 floor lang naman yan. Mga 69 floor to. Nag-i-snipe sa Bulaga, putang tall ina. building eh. Bibili na sa apat ako. Saan sila, pre? Marking rendezvous here. Bibili na ako. Bibili na ako, pre. Sige. Kulang-kulang Hanap ng pa isa. akong kalaban eh. Kulang ka ng ano. Ano rin. Nandito yung mga gago. Ayun! Yun oh, sa kaliwa. Sa gray kaliwa pa. Nandito Harapan sa ni akin. Eros. Meron pa isa. Sa harapan mo, Eros. Oo. Ay, shit. Putangin na nito, papatayin ko to. Uy! Ay! Marking waypoint. Sniper din. Tangin na mo! May kasama siya. Tangin na mo! Bili. Para ma-revive ako. Abot ba ako dyan? Hindi yata. May sling... Hindi. Wala bang ano yan? Hindi. Ay, ito. Meron natang ano. I'll take the wheel. Zipline. Hindi ko Wala bang zipline yan? Ayun ba dyan? May zipline. Wala, puro hagdanan lang yata ito. Kaya mo Nakita lang na yun, ako. ano. I need a medic. Bibili na lang ako, bibili na lang. I need a medic. Sorry. Okay, balikan ko na lang ang gamit ko dito. Mamaya. Ikapin na lang yung pera doon. Walang nakakaalam eh. I'll take the wheel. Supply run
Meron ba tayo? Kunin ko yun? Run contract identified. Kukunin ko. Ako nakukuha ng supply run. Yung pera. Hindi na. Sige. Saan ba malapit? 300. Ito. Sige. Good na lang tayo. Konti na lang. Ito, kukunin ko yung supply run. Baka magpunta pa sa downtown eh. Time's running out. Get to the Gilid. target area. Marking aid station. Hiyap kaya tayong si Opa Bart eh. Oo nga. Contract is complete. You're cleared for hire. Putay na, may bumili. Nagkasunod lang kami. May pumunta dyan ha. Moving. Enemies in the area. Supply run contract identified. Yan na pala. May loadout na? Meron na ba? Wala pa. Hostile operator. Pwede tayo Hindi mag-loadout, tara. Di din gumagalaw si Eros. Na DC? Hindi ko nga alam eh. Dito lang nakatayo. Baka na DC yan. Tara, loadout. Ito siya. Tayo dyan. Vendor here if you need equipment. Tara, loadout. May sumusunod sa akin. Tara. Nakarayo chill si tanga. I'll drive. Gas inbound. Ay, hindi na umabot. Saan na tayo? Ito, Stock abot ka, yan. Bart. Tumigil. Baril. Mag-restock ka. Pangwada kang kay baril. Pangwada Anong kang baril? ima. Ala, yung restock ko kaya. Boy, baril yun. Ano? I'll take the wheel. Friendly loadout drop on the way. So mag-drop akong SMG. Ghost na kayo. Ay? SMG here. I'll take the wheel. Sino mga Ay, ako sa'yo kanina man? armor box ako. Armor. Marking armor. Fuck it. I'm driving. Gas moving in. That's mine. Nandito yung mabur kanina. Kung saan ako na-down kanina. Umiilaw pa yung store dun, no? May ilaw pa. Wala sa Sige. akin. Pwede tayo May ilaw pa sa mag-combination akin. siguro dyan. Enemy UAV overhead. Uy, Saan? sniper. Ito balo. Baril. Putang ina. Saan yun? Then sa ping, red ping. Tatawid niya. Ito, may bibili na katrak ko. Ay! Tanginang yan. Ambush siya. Hostile. Ay, tinuluyan ka. Ilan yun? Ilan?
Ilan yun, Insan? Waypoint marked. Akyat, Matt! Akyat! Parang pusa, oh. Yeah, bang may truck, oh! Nasaan yun? Riot shield, eh. Ayun, dyan, oh. Baba mo lang. Ay, gago, nahulog ako. Tangina mo. Eh, bukas ulit ako, mga idol. Gago, nahulog. Eh, bukas ulit ako, mga idol. Thank you, thank you. Yan, San. Ano? Lodi.